Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Isang sutsut Nagpapaaral lang ka sa ba? akin. Ha? Nagpapaaral ka. Nagpapa? Aral. Akala ko sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh, di ba? Meron kaming objective. Kung pupunta kami, kailangan may resolution. May solution sa nangyari. Halimbawa, may pinatay doon, nakatawid na ba sa liwanag yung pinatay, Okay. yung mga ganyan. Okay. Parang doktor ka, gagamutin Oo, mo. parang gano'n. Diagnosis mo, Oo. prognosis. Hindi kami parang, dito minatang ako, Oo, dito ganyan, okay, ganyan. tapos? Tapos gagamit ako ng mga Correct. equipment. Oh, ang tapos Kalokohan nun. yun. Kasi you don't May need... binatingting. Oo, may mga batingting, may mga hawak pang ganyan-ganyan. Kulang na lang, may mga pag ganyan-ganyan. Di ba? O, may pag ganun-ganun, di ba? Ay, sorry. Iba yun, iba yun, Oo, iba na pala. nagbabibrate. Ay, ganun, oo nga pala. Iba pa yung ganun, di ba? Hi everyone! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. At syempre, ito na naman tayo sa inyong pinakahihintay na pagsusukli ko sa inyong pakikinig at pag-aabang ng mga new episodes natin weekly. Batiin po natin, laging nanonood at nakikinig si Wilbert, si Joseph Padon. Maraming salamat. Grabe nakasubaybay ka sa lahat ng episodes. Hello din kay Ryan De Ramos. Hello din kay Lucky John Molina. Maraming thank you. Sabi niya, pag-greet naman ng anak ko si Joey Lay Molina at saka mother ko si Lenny and aso ko po si Paco. O imagine, pati aso nakikinig ng Tita Max podcast. At isa pong special episode para sa ating Halloween special. Ang espesyal na nilalang sa buhay ko ang ating mga kasama ngayon. Kaya humawak na kayo kung saan nyo gustong humawak. Yung ducks na hawak. Ngayong episode, makikilala po natin ang isang taong hindi basta-basta makikita sa iisang mundo lang. Ano bang ibig ko sabihin? Isa po siyang concert pianist na kayang iparamdam ang emosyon sa bawat nota. Isang lawyer accountant na sanay sa katotohanan at ebidensya. At isang spirit quester na nakakausap ang hindi nakikita. Sino nga ba siya sa likod ng musika, ng batas at ng misteryo? Let's uncover the story of the one and only Nick Nangit. Thank you so much. Thank you! Grabe! Thank you, grabe I'm so naman. happy na you said yes Thank to you. me. Oo. I will not say no. Basta si Tita Max pa naman. Matagal ng friendship ko yan. Totoo. Oo. Pero tuwing Oo. nagkikita tayo lagi, lalaki yung pinag-uusapan natin. Oo Hindi naman. Ko, Kasi naman, ewan ko kung bakit naman kasi yung ganyang klase. hindi, sabi ko nga, ganun mo kasi. Itaas mo. Ayan na nga. Oo, Ayan, na, no, na. lumalak. Ang puti-puti kasi niyan eh. Oo, nga masyado. Kasi makikita lang yung pinkish. Yeah, sana all. Oo, pink. yan? Oh my God, all throughout? Yeah. Ay, hindi naman. Iba na yung iba. Oo, very private. Para doon sa isang nakilala ko kanina. Pero alam nyo kanina, ang suot niyan, meron siyang green inside. Oo. Pero na-feel niya yung competition between Correct. us eh. So, yung kanyang warning device, sinubad niya. Yes. Oo. Para i-show. Correct. Itupin mo, ma. Dapat pala minake-upan natin. Oo nga, dapat gano'n. Di ba, okay na yan? Okay Carry lang. na yan. Oo. Sobrang hot mo. Ay, gano'n? Oo. Hot like what? Ma, parang feeling ko Gusto mga ko 30. yummy and good. Oo. Napaka-hot mo and yummy. Aha. 30-ish ka. 30. Aha. Yes. Aha. Mahirap, alam mo nga bakit? Kasi syempre kung target natin yung mga bagets, Oo, kailangan sabihin natin. Kailangan medyo tayo. So sa bagets ka mahilig? Hindi sa order? Hindi wala akong pinipili. Any. Basta't nota. Taklado. Alam mo, wala na akong mukha iyaharap nito. Di ba mga nota? Basta gano'n na? Yeah. Gano'n na Basta to? depende sa paghawak. Oo. Di ba sabi mo sa akin, ilakan mo na. naman ako kay Uncle. So, Oo nga. Oh my bet mo gosh. si Uncle. Medyo. Even before eh. Ganun yung mga bet mo. Oo, kasi medyo ducks yun eh.
Kaya lang, syempre, taken na eh, di ba? Oo, hindi kahit naman ako Dax, seloso kailangan eh. mag-giveaway tayo, di Oo, ba, sa mga giveaway na sister lang. Oo, natin. basta sharing is caring. Correct, oo. Pero super bet mo, di ba? Oo. Tsaka masculine si Uncle. Ay, oo. Para bang yung pang... Naaamoy mo yung Oo, masculine. parang gaganon ka na lang, tapos Ang bahala ka enough, na lahat, starfish di ba? ka na lang. Oo, starfish na talaga. Yung talagang 5, hanggang yung ulo mo, yun yung dulo ng star, Ganun di ba? ka lang, wala kang gagawin. Ganyan. Alam mo, Ayan. promise, nung nalaman ka na lawyer accountant ka, iba. Nagbago yung isip Oo, mo. hindi, parang sabi ko, napaka-versatile naman na tao na to. Kaya niyang kumanal, kaya Oh, yeah. niyang sumabay sa mga... Oo, Yes. pero ngayon may mga kliyente ka. Oh, meron. Kahapon nga lang, meron akong kausap na, Diyos ko, nag-discuss kami, narinig nga ng PA ko. Oo. First time niya narinig ako. Hindi, seryoso? Seryoso. Kasi pinag-usapan namin yung ifa-file ko na case. Oh my Ganyan, God! oo. So, Paano ka hindi ko ma-imagine Ay, paano iba. seryoso? Ibang-iba. Hindi ako ganito. Diyos ko, Oo, kundi syempre. si Paano palabas ng judge. Sabi ko, Paano ngayon? sino na nandito? Papalabas Oo, natin. papalabasin ako. Baka madisbar ako sa ginagawa kong to. No? Siyempre, iba. Oo, Iba pagka sa korte. Iba yan. Wala naman tayo sa korte, di ba? Oo. Nandito Dito tayo sa puro Tita Max. Tita Max, oh. Tangina. Iba naman ang Oo, Tita Max, syempre. di ba? O syempre, kailangan may ganun, di ba? Oo. At may ganun ba? Di ba? Gusto ko mamaya, nag-ano muna ako, nag-warm up muna. Mamaya makikita niyo yung kakaibang ano. Dito na sa Tita Max, ha? Parang parang naku-curious ako paano ka as a lawyer and accountant. Ay, iba. Grabe. Seryoso. Parang hindi ko kaya. Di makabasag pinggan. Oo, Oo. true. Pero pagka... Yaman mo na. Grabe, ang dami mo side Ha? hustle. Oo, dami. Pero ano yung top priority mo doon na career? Spirit Questor? I-top 3 mo yun. Oo. I-top 3 natin, ang pinakagusto ko, yung musika. Ah. Gusto ko talaga yan, malit pa ako. Tuwing kailan ka ba? Meron ka bang regular Akala ko tanong gig? mo kung tuwing hindi pa ako dinadatnan eh. Tagal ko Oo na nga. hinihintay eh. Iba na yung Oo, ganito iba na yung oo. paglabas. Ay, gano'n. Parang Bobo. sakit. Mag-migraine ka. Yun na talagang gusto ko. Kaya lang kasi, syempre, alam mo naman ang musika sa Pilipinas, lalo kung pianista ka, hindi masyadong, parang walang masyadong, Mainstream tayo. Oo, Correct, kasi correct. pop tayo eh. Oo, Yung classical, hindi masyado, di ba? Pero talagang hindi yan maalis sa buhay ko. So may weekly ka ba na? Hindi. I just, para alam lang ng Oo. iba, I just hold concerts when I feel it. Di ba, bongga, no? Pag gusto ko lang. So ano yung ikaw nagpo-produce, pera mo? No. Kasi na-invite ako like sa Paco Park Presents, Concert at the Park, yung mga ganyan. I only held one nung nakapasa ako ng bar sa CCP. Kasi sa as Little a Theater. celebration, Oo, parang celebration. ganyan. Na parang, imbis na i-celebrate ako kung kani-kanino, iba-ibang grupo, isa. Kaya pala nagsara yung CCP Oo, dahil sa'yo. yes. Pinaikot ako sa Roas Correct. Boulevard. Kasi nga, Ikaw pala oo, yun. ako nagpasara actually. Correct. Yun ang nangyari noon. Grabe. Yun ang talagang gusto ko. Bata ka pa nota-nota ka na. Oo naman, mahilig ako sa nota talaga. Hindi ko na alam nakakarinig kung saan pupunta yung usapan. Okay lang. Basta dito sa Tita Pero Max. ano oo. yan? Mm-mm. Ano ba to? Inborn o nasa, nasa blood? Nasa blood ko. Namin talaga. Oo. Kasi yung bintana, alam naman ako, bintana. Oo, no? bintana. Yung bintana kasi ng kwarto namin noon, tapat nung nakikita ko yung piano ng kapitbahay namin. Okay. Oo. Matandang Espanyol. Binubuksan niya talaga yung pintuan, tapos Para manood magtutugtog ka. siya. Oo, old talaga yung sinauna. Nagtutugtog siya. Mesmerize ako. As in, nakatitig talaga ako ganyan. Tapos sabi ko, ang galing-galing. Noon pa lang, talagang gustong-gusto ko na. Tapos ang bahay naman namin, punong-puno ng musika. Parents ko mahilig sa music, lahat ganyan. Pero wala kaming piano. Talagang gusto ko ng piano. Ngayon, sabi ng daddy ko, nung elementary, sabi ko niya, parang sana pabili tayo ng piano. Sabi ko sa sister ko, sabi ng daddy ko, Mayaman kayo. hindi, Okay. Diyos ko, nagkakayod lang kami ng nagbibenta kami sa mga ng isaw, ganyan, charot. Tapos sabi ng tatay ko, sabi May ng isaw na nun. Oo, sabi ng tatay ko sa akin, ay hindi, ang piano pang babae lang, sabi ganon. At sabi ko sa sister ko, sabi mo, ikaw hihingi. Ganyan. Budol ka na, bata ka pa lang. Oo, nabudol. Tapos yung sister ko nagsabi, ay, binilhan kami. Pero yung second, magsasara na kasi yung hindi siya second hand, yung kailangan i-dispose na nila. Garage. Oo, hindi rin eh, kasi bago siya. Basta binibenta. Oo, binibenta ng mismo, ng store. Isa music store. Kaya kami nagkaroon ng piano. And then, nung dumating yun, talagang, Sariling aral ko kumuha ka tutor. hindi,
tinry kaming pag-aralin ng parents namin. Kaya lang, ang mahal kasi ng pagbabayad sa piano teacher. Okay, so sabi ng mami ko, sister ko na lang daw muna bago ako tingin-tingin na lang. Ako talagang mahilig. Ang sister ko hindi kasi ginamit ko lang naman siya pambudol, di ba? Correct. O di ako nang ganyan, ang tugtog-tugtog, ganyan. May mga libro kasi na available na yung pang beginners, di ba? Na may picture ng kamay. So yun ang ako lang nagsarili. Oh my God. Talagang ako lang. And then, nung nag-college na ako, ayan na. Sabi kasi ng mother ko, magloloka ha, mag-take up ka ng loko. Sinangako ko sa lolo ko. Mamamatay na yung lolo ko. Sabi niya sa akin, maglolo daw ako. Wala akong choice, di ba? Kailangan mang araw-arawin niya akong bibisitahin, di ba? O di sabi ko, sige go, di ba? Mag-aaral ako ng law. Pero, sinabi ko sa mom ko, okay, mag-aaral ako ng law, pero kailangan sabay ng music. Yun. Nagbigay ka rin ng Oo, kondisyon. nagbigay ako. Walang choice ang mother Susundin ko. ko kayo, Pero kailangan mag-music ako. So, sinabay ko yun. Nag-aral ako ng law, nag-aral din ako ng music. Formal na. Sobrang talino mo para pagsabayin mo ang music. Ay, ganun Kung ba ang yun? classical pa, ang Oo, piano classical ha. talaga. Oo. So, inaaral ko yun, yung pareho. Talino mo Sabay, talaga, pinagsabay Ma. ko yan. Hindi, akala ko, sasabihin mo sana, maganda ka lang eh. Pero, Ang sinabi mo talino ano? mo. Ay, ganun. Oo. Hindi, okay maniwala. Nakakatuwa. Love ko lang talaga. Pinagsabay mo. Pinagsabay kayong dalawa. Pero bago kasi mag-law sa Pilipinas, dapat tapos ka na ng first degree, which is accountancy. Kaya si... Pang matalino na naman. Ano Ay, nang oo nga, no? Diba? Grabe Oo nga, ka. no? Lahi niyo matalino? Hindi. Parang, hindi ko alam. Humble ka lang, ma. Parang hindi hindi ko alam. Hindi ko masagot yung ganyan, ano. Oo. Pero, ang dream ko naman, hindi talaga yun. Yung jowa, di ba? Oo, true. Gusto ko, di ba? Hindi mo pinagsabay? Kaya yun. Wala, na-intimidate ang mga otoko eh. Parang feel nila, parang mahirap. Parang masyadong high daw ang standards. Hindi nila alam, madali akong kunin eh. Isang sutsut lang sa akin. Ha? Nagpapaaral ka. Nagpapa? Aral. Akala ko sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh, di ba? Diba? Yung Spirit Quester sa M&M, saan pumunta? Yan? Oo. Okay. Kasi, nung elementary ako, yung nga kinikwento ko sa kanina, sabi ko ganyan. Nung elementary ako, may dalawa akong kaklase na pinagtripan ako. As in, ang ginawa nitong dalawa kong kaklaseng ito, inikot-ikot ako, tapos sumubsob ako, so nasugatan ako. Actually, nasugatan ako dito, pati dito yata, ganyan. Sa galit ko, umuwi ako ng bahay. Pagkatapos, nag-cut ako ng itsura ng tao sa papel. Oh my God. Nag-drawing ako. Tapos sinulat ko yung pangalan nila. Tapos naalala ko ngayon naalala ko kung paano ginawa ko. Tapos may karayom ako, tinusok-tusok ko ganyan. Tapos may mga inalo-halo pa ako kung ano-ano mga nakita ko sa kusina. Tapos binitin ko sila ng sinulid sa shrub na nasa garden namin. So gano'n. And then after that, may sinasabi daw ako. Tapos saka ko binaon siya sa lupa. Okay. Nagkwento sa akin yung sister ko kasi nanonood siya, nagulat siya. And I did it, I think, alas 5 yata o alas 6 na ng magkagabi na. Nagulat siya kasi hindi niya maintindihan yung sinasabi ko. So, binaon ko lang sa lupa. Pero ano yung sinasabi mo? Hindi ko rin maalala. Hindi mo rin maalala. Kasi kinuwento niya sa akin yon. And then, the following day, nag-absent na sa class yung dalawa kong kaklase. Na-hospital daw yung dalawa. So, nagulat ako. Sabi ko, syempre nung bata ka, wala kang alam kung ano nangyari. Diba? Basta yun ang chika. Years later, nito na lang 2000 something, okay, na-invite ako ng isang friend ko na pumunta ng isang event ng tarot reading workshop. Tapos ako naman, sabi ko, sige, gagawa kong ganyan. Pero phone lang yan. Alam mo yung phone nung araw, hindi pa yung nakikita mo yung mukha, di ba? Text lang. Biglang sabi niya sa akin, nung bata ka, nangulam ka, no? Sinabi sa akin. Wala akong sinasabihan noon. So, sabi ko, paano nalaman ito? Kasi nga, isa rin siyang spirit questor. Ini-invite ako to attend the workshop nila. Nagpunta ako, wala naman akong dalang tarot cards kasi malay ko ba kung anong dadalhin, di ba? And Sir Tony, the late Sir Tony Perez was there. Late ako dumati. Tapos sa likod ako. Tapos bigla sabi niya, you at the back. Sabi niya ganyan, come forward. Your cards will be read. Ginanon ako. Ako naman tingin sa kanang kaliwa. Ako ba yun? Okay, go. Punta ako sa harap. Medyo syunga-syunga pa ako, no? Binasahan ako dalawang spirit questers doon. Binasahan ako ng cards. Gulat ako.
And then, hindi nagpakita yung friend ko, umalis siya kasi na-overwhelmed daw siya sa aura ko. So, and that started it. Kasi na-invite na rin ako for every Saturday mag-attend na for workshops or kung gusto ko matuto. And then saka kami nagpupunta ng mga bahay-bahay kung merong nagpapatawag sa amin para Yung training, ma-develop parang o yung ganon. training. Oo. Oo. Doon nagsimula yun, yung Spirit Questors. But let me just emphasize, hindi lahat ay Spirit Questors. Kasi may ginagamit na yan ngayon ng kung sino-sino eh. Business. Oo, pero no. Kasi iilan lang kami dito. It's a word na ni-register ni Sir Tony sa SEC. Registered yan. Oh oo. my God. So At- professional kayo yes, talaga. it is. Oo. At saka parang elite. Kasi sinasala kami. Nung time ko, yung batch namin, parang 200 plus yata ang mga na-invite. Pero 10 na lang yata kami natira. Kasi sa workshops namin, sasalain ka. Halimbawa, sabi ni Sir Tony, okay, look at me. Sasabihin niya ganyan, tell me what's the color of my aura. Okay? Tapos may mga kung ano mong susulat, ganyan-ganyan, red, yellow, ganyan-ganyan. Tapos after that, sasabihin niya, it's ganito yung kulay niya. Lahat ng mga mali, labas na kayo, out na kayo. So, yun yung mga test kung pasok ka. Yes. Oo. Hanggang sa, ang dami yun. Oo. Every Saturday yun. So, ibig Naiwan sabihin na kami. kumpleto mo yun. Yes. Ang pinaka-last na ano namin, pinagdaanan, yung UEP ang tawag doon. It's an American shamanism practice. Itatali kami, kamay at saka paa, iiwan kami sa gubat, pagkatapos nakabusal pa kami, pati mata nakapiring. Bahala na kung ano mangyari sa'yo doon. Kumbaga, although may nagbabantay malayo, doon namin mararamdaman lahat ng klase ng engkanto, maligno, magpaparamdam sa amin. Kailangan ma-survive namin yon. Yun ang last na episode namin. If you pass, then considered ka Spirit Questor. Pero, kilala namin lahat kami. Ngayon kasi may mga gumagamit na Spirit Questor. Hindi sila Spirit Questor dahil hindi namin sila kilala. Oo. Hindi Kumbaga kayo yung legit. Yes, kami lang talaga. Iilan lang kami sa Pilipinas. Kaya naman ako naging very vocal about this kasi I used to represent itong group na ito sa mga interviews. And nung na-disband na kami, napapanood kita. Oo, nung na-disband na kami ni Sir Tony, yung pangalan ko naman, alam mo, makaladkarin, di ba? Oo, kaya ako yung nai-invite. Ikaw lagi yung kaladkarin sa lahat. Correct, kaya ako Kumbaga, lagi lumalabas Ikaw sa'yo. din yung credible. Yeah, I Oo, think so. diba? Kasi I was mentored by the two prominent, credible psychics in the Philippines. Isa si Tony Perez, the other is the late Tito Jimmy Licauco. Sila lang naman dalawa eh. Hindi mo balak, kumbaga, yung organization na yun. Ikaw yung... Hindi. Din. Pero more on, I'm making people more aware kung ano yung talagang totoo at tama. So, parang at saka nililiwanag ko, hindi kulto to. Kasi baka isipin naman, kulto to. Hindi to kulto. Kasi ang kulto, yung head mismo is perfect. Mali-mali nga ako eh. Dahil ko kamali ang ginagawa. So hindi to pwede maging kulto, di ba? Oo. So, yun ang ano naman doon. Pero, I just kagaya nito, yung sa Tita Max, napakagandang avenue ito para mas lalong maraming matutunan ang mga tao sa talagang Para malinaw totoo. sa amin, di ba? Yes, para malinaw. Kasi ang daming, At saka hindi lahat legit talaga. oo, ang dami kaya yung pupunta na sabihin, dito may nakikita ko. Tapos na, Oo. hindi, meron kaming objective. Kung pupunta kami, kailangan may resolution. May solution sa nangyari. Halimbawa, may pinatay doon, nakatawid na ba sa liwanag yung pinatay, Okay. yung mga ganyan. Okay, Parang doktor ka, gagamutin mo. oo, parang ganon. May diagnosis, may Oo. prognosis. Hindi kami parang, dito minamdam ako, Oo, dito ganyan, okay, ganyan. tapos? Tapos gagamit ako ng mga Correct. equipment. Ang tapos Kalokohan nun, yun. Kasi you don't may need... labi na ting-ting. Oo, may mga batingting, may mga hawak pang ganyan-ganyan. Kulang na lang, may mga pag ganyan-ganyan. Di ba? Oy, may pag ganun-ganon, di ba? Ay, sorry. Iba yun, Oo, iba na pala. nagbabibrate. Oy, ganon. Oo nga pala. Ay, iba pa yung ganon, di ba? Okay. So, kailangan may mga ganon silang Kumbaga, ginagawa. may ipapresent, ito yung diagnosis, ito yung prognosis Yes. ko. As a At saka we doctor. were trained not to use any of the gadgets. Wala kami mga gadgets. So, purely Pure. gift. Oo. Katawan mo. Yes. Senses mo. Yes, senses. Nung nakita mo, anong aura ko? Ay, maganda ever since. Oh, hindi lang dahil sa isa kang competition. Hindi, bukod sa talagang maganda si Tanya. Mas maganda ito in person pag nakita nyo. Thank you, Ma. Oo, sobra. Thank Hindi ako you. sumisip sa totoo lang maganda. Sarap sugatan nga ito. Every time, di ba, noon ko pa sinasabi, pag Oo. nakikita ko ito, gusto ko talaga sugatan. Nung virgin pa ako, Oo, hindi nung pa ako virgin pa Tita siya. Max. Correct. Oo, Talagang sarap sugatan. Maganda. Pero bukod pa dyan, iba yung thank you. aura mo. Pero iliwanagin natin kasi maraming gumagamit ng salitang aura. Pero Oo. mali. Oo. Di ba sinasabi ka, ma-aura ka na naman. Okay, ang ganda ng aura mo.
ina-equate nila yung aura sa Pero beauty. meron ba yan like may mga pangalan ng oras? O paano ba yung... Wala. Actually, lahat tayo may mga chakras, yung Okay. tinatawag. Ito yung mga iba't ibang kulay na nasa katawan natin. So, simula yan sa puwet, okay? Yan ay kulay pula, okay? Tapos, Totoo? Seryoso? Okay. pula dyan. Tapos, yung dito sa Private anes, part, sa anis mo, Anes. orange naman yan. So, paakyat yan. Okay? Sa pinakatuktok, yan yung violet. Okay? So, dapat naka-align yan. At saka dapat lahat sila pantay-pantay lang. Yung iba na nasosobrahan or nakukulangan, ang nangyayari sa itsura nila, nagkakaroon ng parang patsi-patsi. Nawawala, so parang black. Pero hindi ibig sabihin may black yon, kundi nawawala lang. Kaya nakikita black. Bakit missing? Okay. Because halimbawa ikaw ay sobra. Kunyari sobra kang takot. Or kulang na kulang ka sa hindi ka makapagsalita, yung masyadong nare-repress yung iyong pagsasalita, nagiging itim siya. Okay. Tapos, pagka ganun, yung lahat tayo kasi may liwanag sa katawan natin eh. Meron talaga, ang nangyayari, yung liwanag mo, hindi masyadong nakikita. Okay? Pag hindi yan nakikita, yung sinasabi, kaya minsan makikita mo isa daw, sabi mo sa kanya, parang malungkot ka Malungkot yung yata. aura Oo, mo, kaya oo. parang ayaw mong dumikit sa kanya, parang problematic, ayoko mo na, iwasan ko, di ba, ganyan. Mm-hmm. Meron naman tao na pag nakita mo, parang, ay, ang saya-saya, parang gusto mo siyang kausap, di ba? Kasi maganda yung aligned yung kanyang chakras, kaya yung kanyang light na umiikot sa kanya, yun yung aura. Yun, Oo. nakikita mo yun. Yes, nakikita ko yung Kami mga kasi, ganyan. halimbawa ako, wala akong gift eh, hindi ko Oo. nakikita yun. It's okay kasi sa totoo lang lahat tayo meron. Lahat tayo may okay, capability na makakita ng hindi nakikita, makausap ang hindi nakikita, lahat tayo. Except that iba't ibang antas or level lang. Ang nangyayari kasi sa atin, pag bata, mas bukas tayo. Kasi pure tayo, inosente, wala tayong judgment on anything. Kaya tanggap natin kahit na ano, di ba? Kaya lang ang educational system natin kasi is more on the left side ng brain, which means kailangan math yan, science, alam mo yung kailangan may logic, kailangan may explanation, cognitive. Nakakalimutan yung right side ng brain. Yung right side ng brain natin, yan yung creativity, yan yung imagination, lahat yan. Hindi balanse. Mas ina-emphasize yung left side ng brain. Di ba, ang mga bata pag kami nakakausap, sabi ay nako, ano yung imaginary friend mo lang yan, kalimutan mo, hindi yan totoo. Tuloy, nawawala. Pero it doesn't mean forever wala yan kasi bumabalik yan. Halimbawa, kung ikaw biglang na aksidente, pwede ka magkaroon ng near-death experience. Or kapag mataas masyado ang lagnat mo, minsan may makikita ka. O yung simpleng nagtatrabaho ka, parang may biglang dumaan, pagtingin mo wala. Yung So, peripheral totoo vision. yun? Yes. Because these are indications na meron tayong capability. So, hindi ka lang pagod? Hindi. It's because kaya mo makakita. Oh my God. Kaso hinahara na ng science. Yes. Okay. Yung ating educational system. Correct. Yes. Natin yung spiritual world eh. Yes. Correct. And nangyari kagaya sa akin, di ba, I'm into music, yung right side ng brain ko nag-develop because of the creativity. Kaya pantay yung pareho pala. Oo, Kaya oo. nakikita ko yung mga bagay na I thought, Pantay. yes, pantay talaga, di ba? O, ganun na lang, konti gano'n. Ay, sorry, akala ko kasi kakain na, di ba? Di ba? You know, I have two hands, the left and the right. Nakakatawa. Oo. Kasi, yung ano mo kasi, profession mo, kumbaga mas nagiging credible ka kasi may science background Oh, ka, yeah. may logical background ka, matalino ka, tapos may spiritual, na balanse mo lahat. Yeah. Alam mo, Diba? isang requirement sa amin sa Spirit Questers, hindi kami pwedeng magkaroon ng yung emotional problems. Oo. Hindi rin pwedeng financially na may problema kami. Kailangan alisin yan. Kasi pagka ganun, you cannot help another person. Kapag ikaw mismo marami kang baggages, kailangan wala yon. So kung kunyari may sakit ka, hindi ka pwede sumama muna. Pagaling ka, hindi pwedeng dadalhin mo sa isang quest yung may condition kang gano'n. Kaya nga salang-sala kami, di ba? Kailangan balanse. Kaya among our ranks, meron kaming, hindi lang ako ang lawyer, may doctor pa kami. Yeah, may doctor kami. May mga psychologists kaming kasama. Yes. Salang-sala nga eh. Organization din talaga. Ilan lang kami. Ma'am, may sumulat sa Sure, atin. go. Papayuhan mo. Hi, Tita Max. Okay. Ang ex ko po ay... my ex passed away abroad a few months ago. Hindi kami naghiwalay ng maayos. And until now, ang dami ko pang what ifs. Pero lately, merong mga gabi na parang andyan siya. Minsan naaamoy ko yung pabango.
or bigla kong naririnig yung favorite song namin, kahit wala namang tumutugtog. Mm-mm. Hindi ko alam kung siya ba itong nagpaparamdam o baka ako lang kasi hindi ko pa siya nale-let go. Help naman po. Love, let. Okay, si Letlet, no? Sinabi ba niya kung patay na yung kanyang... Patay Sa patay abroad na? namatay. Okay. Kapag gano'n, nandyan pa. Siya. Oo, nandyan pa. Umaaligid pa rin sa kanya. Kasi alam mo, may free will tayo. Ibig sabihin niyan, meron tayong malayang pagdedesisyon. Okay? May sarili tayong disposition sa buhay. Pag tayo ay namatay, hindi yan nawawala. Yung bang pag tayo namatay, wala na kung saan na lang tayo pupunta. Hindi. Nandyan pa rin yung free will. Yung kanyang boyfriend, ayaw pang tumawid sa liwanag. Kasi mahal niya yung girlfriend niya, kaya nagstay pa siya dito. Kaya umaaligid siya. Kaya naaamoy pa niya yan, nasisense niya. Kasi that's another indication na may nasisense din niya. Kaya open pa rin siya, open ang third eye niya. Kasi lahat tayo capable, di ba? Sa case niya, nararamdaman niya yung boyfriend niya na nasa paligid pa rin. Pagka ganon, ang magandang gagawin niya is ipagdasal lang niya yung kanyang Anong dasal? kahit na ano, kung ano yung kanyang pinaniniwalaan, kaya siya ay Katoliko or... I mean, or dasal na Mm-mm. tigilan na ako o anong dasal? Ay, hindi. Ano? Pwede niya sabihin na mahal mo siya, mahal mo pa rin siya, na nawala na siya sa physical world. Oo. Sabihin mo sa kanya na Hindi mahirap, niya alam? maaaring hindi niya alam or maaaring alam niya pero ayaw pa niya tumawid. Pwede niya sabihin kasi na okay ka na okay naman ako, kaya ko kahit nawala ka. Siguro bantayan mo na lang ako, tulungan mo na lang ako, ganyan. So, kakausapin? Kausapin niya. Hindi naman sasagot yon, pero mararamdaman niya yon. Parang yung pelikulang The Ghost. Hindi ko ba napansin? Si Patrick Swayze Ghost or Demi Moore. Kasi ang ganda kasi si Demi Moore doon, nararamdaman niya nasa paligid niya pero hindi niya nakikita. Ganon din love na mahal siya nitong si Patrick Swayze. So, kailangan sabihin niya na okay naman siya, itong si Letlet, na okay siya para makatawid na sa liwanag yung boyfriend niya. Ngayon, kung yung boyfriend niya masisense na okay na, pwede naman niyang iwan, pwede rin hindi na nandun pa rin. Kasi So, minsan, yung sinasabi mong free will? yes, yun dun pumapasok yun. Maaring yung kaluluwa ng boyfriend niya ayaw pa tumawid. Ayaw. Yes. May tanong ako dun sa Sure. pabango. Simpleng tatanong lang. Sinasadya bang ipaamoy yun sa tao? O ikaw yung... Oo. Ano ba? Hindi. Yun ang isang perception natin sa physical world. Kasi physical tayo. Physical senses, nakakita, nakakaamoy, nakakarinig, etc. Di ba? So, paano natin masisense ang multo? Kung ano yung nasisense natin, kung ano yung sa physical world, yun din ang gumagana. Nagkataon sa kanya, naaamoy niya. Hindi naman nagpapaamoy yung kaluluwa, pero naaamoy niya. Kasi, ang kadalasan na alam natin, yung nakikita. Okay, like, nakakita ka ng multo, ganyan. O, kami nakita ko, multo yata, ganyan. Kasi mata lang yon. Pero may mga tao may naririnig. Halimbawa, natutulog ka, parang biglang nagbukas ang pintuan, tapos nagsara. Wala naman, sarado, di ba? Gumagana yung psychic sense of hearing. Meron din naman yung psychic sense of smell na hindi mo nga nakita siya pero naaamoy mo naman siya. Yun. Kasi pag nasa physical plane pa, kahit nakaluluwa na siya, pwede pa rin maamoy mo yung kanyang kinagagawian nung buhay pa siya. At yung paglalagay ng pabango na yun, isa yung indikasyon. Pati yung pag tumutugtog. Yes. Kahit walang tumutugtog pero... Yeah. sabi naman. Pati nga yung panlasa yung psychic sense of shit. taste. Clear gustus ang tawag doon. Halimbawa, paborito niya is, sabihin natin, bagoong. O kaya paborito niya kare-kare. Ganyan. Tapos ikaw kumakain ka ng, sabihin natin, ng tapsilog. Kumakain ka. Tapos biglang, bakit parang kare-kare na lasahan ko? Wala man ako kinakain. Parang may peanuts. O parang, ay, mani. Pangit sa... Bakit naman mani, di ba? Saging, di ba? So, may nalasahan ka nakakaiba, pero wala ka namang kinain na gano'n, di ba? That is a manifestation na gumagana yung psychic sense of taste na nalalasahan mo, yung paborito niya. So, andun siya. Yes. At saka, ang pinaka-common sa lahat sa atin, yung titinig ang balahibo, yung goosebumps, di ba? Parang, bakit parang may So, kakaiba dito? That's another indication, yung psychic Shit. sense of touch. Clear sentience naman ang tawag doon. Lahat ng physical... Lagi kami ganun. Lahat, oo. Lahat open sa akin. Oo. Open lahat. Sana may pumasok. Sana meron. Oh. Punta na kayo, please.
Kaya Diba? yung lahat ng physical Oo, senses oo. natin, 6 yan, 5 yan. May counterpart sa physical, sa psychic world. So, Psychic yung world. psychic sense of sight natin, yan yung clairvoyance. Kaya nga may mga tao nakakakita ng hindi pa nangyayari or nakakakita ng mga multo. Yung sa hearing naman, clear audience. Okay? Yung sa pang-amoy, yan yung clear aroma. Tapos yung panlasa, clear gustus. Tapos yung sa pakiramdam, clear sentience ang tawag doon. Okay. Kaya nga may mga tao empath na sinasabi nila, empath ako. Although napaka-abuse yung salitang yun. Kasi may iba tao parang nararamdaman kita na may pinagdadaanan ka. That's sympathy, that's not empathy. Iba yung empathy. Yung empathy is ikaw mismo nilalagnat ka dahil yung isang kaibigan mo ay nakakaranas ng hindi maganda. Yun. So, paano natin madi-differentiate, Mama, na namimiss mo lang yung tao sa nagpaparamdam sa'yo? Okay. Alam mo, maganda yung tanong mo ha. Paano mo madi-differentiate? Kasi minsan miss mo lang eh. Tas, Pag namimiss mo lang, hindi ka makakasense ng iba. Ibig sabihin, hindi gagana yung nakikita mo. okay. Oo. Yun yung sagot. Yes. Hindi mo siya maaamoy, hindi mo siya malalasan or maririnig. May tanong nothing. ako dun sa amoy. Pwede bang imagination lang yung amoy? May mga ganon, pero dapat hindi imagination. Kasi halimbawa, napadaan ka, puro mga rosas, bigla naamoy mo rosas. Tapos, walang connection. Kasi may nakita ka. Pero yung totally, let's say, nasa Wala. kwarto ka na wala namang ganon, bigla may naamoy ka. Like kandila. Di ba minsan may tao na parang, ba't parang amoy kandila? Kasi yung pala may namatay siyang kamag-anak. That is an indication. Kailangan merong kakaibang nangyari. Hindi lang yung basta na naiisip mo lang. Yes. Yun. Paano kung halimbawa, hindi gusto ni Letlet na umalis? Pwede ba na pwede ba yung free will na sinasabi mo, magstay na lang ako dito? Pwede ba yun? Alam mo, ang ganda nung tanong mo rin yan. Kasi maraming ganyan na, say, na namamatay ng mahal nila sa buhay. Tapos, hindi sila makamove on, di ba? Alam mo, mahirap yan eh. Kasi, it's okay to grieve. Okay lang na malungkot ka, umiyak ka pag may namatay na mahal mo sa buhay. Okay lang yan. Pero do not dwell on it. Kasi pag nag-dwell ka dyan, yung misery mo will pull you down, yung negative energies, magiging mabigat hindi lamang sa'yo, kundi pati sa kanya. Hindi siya makatawid sa liwanag kasi hinihila mo siya pabalik. Kasi may psychic link tayo na tinatawag eh. Konektado tayo sa lahat ng taong mahal natin. Pag nakikita nyo lang yung mga sinulid na nakadikit sa atin, marami yan eh. So, hindi napuputol yon. So, hindi siya makatawid sa liwanag kasi hinihila mo siya pabalik. Nahihirapan din sila. Kasi imbis na makatawid na sila sa liwanag, pinipigilan mo sila, nandito So, pa sila. nahihirapan din sila? Yes, nahihirapan din sila. Hindi lang ikaw na nahihirapan, pati siya. So, pareho mabigat sa inyo. So, ma-sign ba na pag di mo na siya naaamoy, naririnig, na nakatawid na? Yes. Kaya nga pag kami nagsasabi... Naiiyak ako kasi naalala ko si tatay. Okay lang. Kasi ako, like, at a few days ago, naalala ko parents ko, talagang magulgul ako. Namatay na sila. Kasi normal yon. It's human nature na napapaiyak ka. But do not dwell on it. Kumbaga, after a while, isipin mo rin na wala na sila, hindi mo sila maibabalik na. Pero isipin mo yung the happiness that you experience nung buhay pa sila. Palaging ganon. Kasi normal naman sa atin, mga tao, na yung mga mahal natin sa buhay, pag sila'y wala na, talaga mamimiss talaga natin. Pero pinakamaganda, i-pray mo, ipagdasal mo sila, makatawin sa liwanag. Isipin mo yung mga masasayang alaala. And then you have your own life to live eh. Hindi pwedeng lakatali ka lang eh. May buhay ka. Oo. Okay. At the moment na may mga nagtatanong sa akin, let's say, kumusta na kasi, namatay ni si ganito, kumusta na kaya siya? Sabi ko, nagpaparamdam ba? Hindi. Di wala. Okay na siya. Nakatawid na yan sa liwanag. Huwag mo nang hanapin. Kasi pag hindi na nagparamdam, ibig sabihin, okay na siya. And they are in a better position to help us. Kasi pag may problema tayong mabigat, tumutulong sila, hindi lang natin namamalayan. Siyempre, hindi na tayo aware eh. Hindi lang tayo Tutulong ba aware. nila yun? Kunyari na problema sa pera, biglang na lang may tatawag sa'yo, magpapagawa, blessing. Tapos pala, kikita ka, di ba? Bakit Sila may yun. ganon? Sila yung tumutulong in another way. Yun ang sinasabi ko. Kaya let them go on kasi they will still help us. Mami, tanong ako. Sure. Kasi nga, tungkol sa parents, syempre, namimiss mo. Nung namatay si tatay, ang prayer ko kay Lord, sa kay tatay din, sabi ko, kung safe ka, magpakita ka sa panaginip. Okay. Alam mo, ang ganda na naman ang tanong mo. Kasi, Hindi siya once lang siya nagpakita sa Okay. isang taon.
Bakit kaya? Okay. Ano yung napanaginipan mo? May naiiyak ako. Okay lang. Oo, sige lang. Nagagawa siya sa bahay. Mm-mm. Tapos, nakangiti siya. Tapos yung aura niya ang ganda. Mm-mm. Sabi niya. Tapos nagagawa siya ng electrical wiring. Mm-mm. Yung usual pinapagawa. Tapos hindi ko na maalala yung entire panaginip ko. Mm-mm. Tapos sabi ko, sana isa pa ulit. Kasi na miss ko. Alam mo, okay. Siya ay nag-manifest sa'yo to tell you okay na siya. Kaya nga, hindi siya nagsalita, gumanon lang siya. Kasi ang pagsasalita naman ng mga kaluluwa, mga kaluluwa na mahal natin sa buhay, hindi necessarily yung language natin. You sense it by feeling, yung emotions. Kaya, or symbols, yung sign niya na nag-thumbs up siya sa'yo na okay na, nakangiti, and then after that, wala na. Ibig sabihin, nakatawid na siya sa liwanag. So, syempre, nung time na yun, di ba, alam mo kung bakit nagpaparamdam sila kapag tayo ay nananaginip? Kasi, yun ang pinakamagandang panahon na hindi tayo magre-resist. Kasi pag gising tayo, tas may makita tayong multo, di ba, natatakot tayo, di ba? Pero kapag tayo nananaginip, di tayo nagre-react, di ba? Parang okay lang, nandyan sila. Down ang resistance natin. Yun ang pinakamagandang nagpaparamdam sila sa atin. Nung nagparamdam sa'yo, sinasabi niyang okay ka na. Okay na siya. And then that's it. Tapos hindi na naulit. Ibig sabihin nakatawid na siya sa liwanag. I-share ko rin sa'yo kasi yung sa akin naman, I went through I did not realize it, depression na pala yun. Nung namatay ang mother ko, it's different, it's difficult when death strikes home. Kasi I talk about death to a lot of people, deaths of other people, but not death of my own mother. So in fact, hindi nga ako umiiyak nung time na namatay siya eh. And then, hindi ko na-realize, hindi na pala ako kumakain, hindi na ako umiinom. Parang wala akong gana, gano'n. And then one afternoon, biglang, inaantok lang ako, natulog ako, napanaginipan ko siya. In my dream, tumawag siya sa akin sa phone. Tapos sabi niya, kumusta ka na? Ganyan, ganyan. Nakausap ko siya ko, blah, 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 blah. Tapos sabi ko, teka, di ba patay ka na? Tapos biglang may ibang boses na sumagot. Hello, ganyan. Sabi ko, hello, sino ka? Nasaan ang mami ko? Tapos naputol na. Then nagising ako. Paggising ko, bumaba ako, tapos nagutom ako, kumain ako. And then I started eating again. So it's one way of first telling me, huwag mong pabayaan ang sarili mo, kumain ka. Kasi wala na, okay na ako. So iba naman yun sa kanya, di ba? So kanya-kanyang paraan ng pagpaparamdam sa atin. For me, sinasabi niya na, huwag mong pabayaan ang sarili mo, okay na ako. And that was the time. Yun. Yeah, it's okay na napapanaginipan natin. Talagang normal yan for everyone. Kung gusto ko lagi para makasama mo. Kasi doon mo na makakasama. Oo, kaya lang sa dreams na lang. Oo, sa dreams. Huwag natin tawagin sila na sana samahan mo ko. Kasi baka mamaya iba na yung nung-pakita sa'yo. Talaga? Oo, pwede. Kasi, So, wag yun. yes, kasi pwedeng mag-attract ka ng negative entities. Pwede magparamdam sa'yo. Pwede So, pwede sila magpanggap? Yes, the demons now may come in. Hindi no. Asyumera naman tong demons. Oo nga, di ba? Yun. Alam mo, in fact, Pilingir. Pala correct. to. Alam mo, tama yung sinabi mo. Kasi sila sabi nga ng bakit itong mga demons, Ghibli Kauko wrote it one time. Sinabi niya, masyadong overrated ang mga demonyo. Masyado nyo silang, sa lahat na lang, demonyo. Masyado silang sikat na sikat. Wala naman silang kinalaman dyan. Wag, di ba? So, baka pasukin pa yung buhay mo ng demon. So, don't call them. Pray for them. Ganun lang. And then, okay lang pag maiyak. Thank you. Nagbigay sa akin yun ng peace kahit pa paano. Thank you. So yun no, usapang ex. Ano ba yan? Saan ba tayo babalik? Marami kang ex. Charot! Ay, wish ko lang. Wag ako. Dito sa recording studio, may nararamdaman ka. Oo, lalo na ngayon. Oh my God! Yes, lalo na ngayon. Kasi alam mo, pag pinag-uusapan lalo na sila, ngayon? Why? pag pinag-uusapan sila, alam nila na, ay, pinag-uusapan kami. Napaka-asyumero. Pangalawa, iba kasi ang aura iba yung aura ng isang sensitive like me or a psychic compared sa isang ordinary person. Yung ordinary person, okay lang, may aura ka nga, may chakra, pero kami kasi, like in my case, pag lumalapit yung multo or kung sino man yun, lalo kong kumikinang.
alam niya na sense ko siya. Kahit sabi ko, ay wala akong alam, di kita na sense. Hindi, kasi hindi nagsisinungaling yung ilaw mo. Lumiliwanag lalo. So alam ng kaluluwa na nasisense mo siya. So yes, meron. Lalo na sa banda dyan. Mama naman! Nakapaligid sila kasi paligid ngayon. lang Oo. sila. Ngayon, nakaikot sila. Are there souls or... Halo-halo. So, maraming kaluluwa. Mga curious lang sila. Kasi pag pinag-uusapan sila, Mama talagang Troika. nandito sila. Oo, Ay, tatlo Hindi. sila nandyan. Sa booth. Kanina? Doon sa booth na, yeah. Oo. Lalo na kiniko. Talaga? Yes, oo. Nandyan sila. Ayoko. Pero hindi sila nananakit. Kasi alam mo, nakakatawa sa mga pelikula natin. Pag pinapakita mong multo, lagi na lang, Oo, creepy. o kaya sasaktan Ano ka. itsura nila? Alam mo, ang itsura nila, kung paano sila namatay, ganun din. Okay. Oo. Pangalawa, kapag sila ay, alam na nilang patay na sila, pero ayaw nilang tumuwid sa liwanag, maaring okay na yung itsura nila, pero ayaw lang nilang tumuwid sa liwanag. Ba't Okay. sila andito ngayon? Maraming dahilan eh. Kasi pwedeng, you mean today, or nandito sila, no? Yung mga nasa likod ko. Oo, kasi alam nila kasi pinag-uusapan natin sila. At, Pogi ba? Oo. Charot. Hindi. Bigay ko na lang sa'yo. Pass. Pero pagka merong pogi, sa akin, syempre. Pwede pala yun. share ko naman sa'yo. Gusto mo? Sige. Pabisitahin ko rin Sharing. sa'yo. Gusto mo? Oh, yeah. Pag matutulog, gusto mo? Tatabihan ka rin. Yun nga, nandito sila kasi alam nyo, hoping sila na masasagot yung ibang tanong nila. Nakikinig din. Oh yes. Kasi parang baka nga gusto nila halimbawa no, namatay siya na hindi niya alam kung yung kanyang anak ay makakapagtapos ng pag-aaral. Okay. Naiwan niya. So, magtatanong ngayon siya parang kumusta na yung anak ko, ganyan. Syempre kung i-entertain mo lahat sila, paramihan ng parami, wala na. May tanong ako, mapapagod ka. hindi ba sila omnipresent? Ba't di nila maalam sa Ay, bahay nila? alam mo, yun ang nakakapagtaka rin eh. Kasi hindi ko rin masasagot dahil tayo naman ay buhay pa, di ba? Pero alam mo, they can be anywhere, everywhere eh. So, pwede silang, kaya lang ang problem, hindi sila, yung time, hindi kapareho ng time natin. Okay. So, pwede Got kunyari, it. Yep. panahon pa siya ng Kastila na namatay, tapos hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Okay? Pero hindi niya alam bakit iba na yung itsura. So, Yes. gets. Iba yung timeline nila kasi. Iba, Hindi oo. sila ngayon. Yes. Ngayon baka may magtanong, sabi ka, hindi ba sila napapagod? Ilang libong taon na nang wala Oo. sila. Hindi ganon. Kasi ang concept nila ng time, iba sa time natin. Gets. Pwede kasing sa kanila, ngayon pa lang yan, seconds lang, pero sa atin, thousands of Gets. years na. Okay, kasi nga, Oo. psychic world. Yes, You know, iba. gets. Oo. Doon sa likod ni Jerome. Oh, yeah. Okay. Akala ko nga may taong na physical. Oo, kasi gumagal. Oh my Oo, God. akala ko kasi talaga yung may tao sa likod na So, babae. pag ganyan, normal na lang sa'yo. Normal. Sanay na ako. Kaya nga, akala Hindi ka ko, naman inaano eh. hindi. Akala nga ng mga tao nananakit, hindi. I thought, when I was growing up, akala ko, normal lahat ng tao ganon. Na nakakakita. Oo, yung pala, ako lang pala. Oo lang. Oo, buti na lang sa family namin, lahat kami, pareho lang kami. Kaya it was normal in the family. Oh my God. Kasi one time, Gift ng family oo, yun. kumbaga one time kasi nung spirit questor na nga ako, di aalis ako, may iiwan yung mother ko sa bahay. Sabi ko, okay ka lang kasi paano yung mga nasa sala? O sabi ko ganyan. So sabi niya, kaya mo sila, kinakausap ko yung mga yan. Sanay na. Oo, kaya sabi ko, oh my gosh, ang mami ko pala, alam din pala. Hindi lang sinasabi sa akin. Kaya pala hindi niya ako pinipigilan. When I first appeared, when I first dito sa Kaya Labyrinth. sinuportahan ka Yes. lang niya. Sabi ko, tama ba? Okay ba yung mga pinagsasabi ko sa radio? Sabi niya, oo naman. Siya rin pala. Siya rin pala. Kumbaga, it's in our Oo, family. oo. Adam's family po kami. Grabe, superheroes pala kayo. Thanks, mama. Mukha namang di niya ako inaano. Oo. Pero ako, Mm-mm. may nakikita ka ba sa akin na, I don't know, Mm-mm. kung ipo-profile mo ako, hindi mo ako kilala. Mm-mm. Anong nakikita mo sa akin? Or, Okay. Siguro sa'yo, kunyari, hindi kita kilala. Oh, well, anyway. Yung Oo. ano lang mo lang, impression mo lang sa akin. Impression ko sa'yo. Hindi kasi iba yung biglang ko nakita ngayon nung tinanong mo ko. What the fuck? Ma!
Oo, kasi may tinatawag tayo na scanning eh. Isa yung part ng Oo, training yan, namin. gusto ko. Yun yung bang Sige. ang isang tao, minsan tinitingnan ko Kaya lang, ko nakikita ko kaagad yung pinagdadaanan niya or yung itsura ng bahay niya, biglaan sa akin. Ina. O parang may napanood ako na, hindi ko alam kung saan ko napanood, ganon. Oo. So, basta ang nakita ko sa'yo, isang room na parang white, or basta light ang color, tapos may mga vertical lines. Hindi ko alam kung saan yun. Basta may mga vertical lines. May window na parang may steel. Tapos may green ako nakikita. Green na color. Basta it's a room na basta may mga vertical na white lines. Medyo maliit yung room. Mm-mm. Saan ba yun? Familiar? Familiar. Okay, o yun. Bigla ko lang nakita. Oh So, my God. yun yung sinasabing impression na tinanong mo ko impression. Pero, kunyari, personality naman. When I Personality. first, kunyari, hindi kita kilala, siguro isipin ko, itong may longing for somebody to be more stable. Kasi parang, you can do so much, you can do so many things, kaya lang, naghahanap ka ng meaning na para saan? Kaya ko, pero para saan? May longing ako for somebody. Yun ang ano naman ang sa akin. Wow. Is that applicable? Yep. Ayun. Yun. Yun. Resonate siya Oo. sa akin. Yeah. Yun. That's true. That's for a Oo. fact. Siguro yung sino sa dito ang gusto mong ano kasi baka sabihin nila since kilala kita, di ba? oo, Sino hindi eh. magturo ka kung sino sa kanila na i-scan ko. Hindi, okay lang. Okay lang, pero grabe. Itong naka-pink. Oo, si Troy. Ang dami ako nakikitang mga halaman. Hindi ko alam kung ano yung mga halaman na nakikita ko. Basta may mga leaves. Puro leaves. Garden type. Tapos, basta may garden eh. Tapos may mga leaves. Na malalaki yung mga leaves eh. Tapos may rocks. Peaceful yung place na parang gustong-gustong puntahan. Hindi ko alam. Does it resonate? Ha? Yes daw. Yes? Yeah. Okay. So yun, yung mga Diba? ganon. Oo. Kaya nga minsan ng past time, Nakakaingit din yung gift kapag may isang Oo. tao may pinagdadaan ng problema, yung problema niya, nafe-feel ko eh. Oh, syempre, na-absorb Diba? mo yun. Na-absorb Paano mo ko yun. pinapagpag? Okay, maganda yung tanong yan. Kasi it can happen to anyone eh, na hindi nila alam may gift din pa sa sila na Yes. ganyan. Una, maligo ka ng may asin. Totoo. Oo, yung salt bath. So ginagawa yan maski sa medicine sa mga Oo. hospital. Pag may sakit, pinupunasan nila ng tuwalya na merong asin, okay? Because salt is a universal cleansing Yes, agent. Oo. correct. So, ang ginagawa ko, o pwede nyo rin gawin, kapag kayo ay maliligo, di tapos na, wala na yung sabon, di ba? Nagbanlaw na kayo. Then, pwede sa tabo or sa timba, maglagay kayo ng ordinary salt, yung binili sa palengke lang, yung rock salt. Wag yung iodized. Basta rock salt. Tapos, turn clockwise kung paano umikot yung orasan. Tulawin nyo. And then, ibuhos nyo from head to foot. Mawawash out na yung Yes, mga para burdens. kalmado ka at hindi Okay. na magpaparamdam sa'yo. Ikaw ginagawa mo lagi. Yes, always. Okay, kung syala-syala Kasi kayo pwede na-absorb himalin. mo, ano? Oo, sobra. Kasi, kunyari, dumaan lang ako sa isang lugar. Tapos lahat ng mga naiisip o Nabigatan na, ka, oo. mabigat for me. So, para maalis yon I have to cleanse myself. Thank you for for doing that for us na may mga baggage sa... Oh, yeah. Siguro yun ang mission ko in Oo, life, siguro. correct, Oo, correct. to help people. Siyempre bukod sa... Ay, oo naman. Pero alam mo na ha. So, eto na nga ma. Yeah. Transition sa Kikita pa ba? Sana nakikita pagiging pa rin. psychic Oo. mo papunta sa top 5. So, meron akong 5 questions na tough. Mm-mm. Sagutin mo lang. Okay. Top or bottom? Oo, ganun. Ay, gano'n, bottom. Mas feel eh. True. Masarap. Diba? Masarap. Yata. Okay, next. Anong dapat unahin? Label o bembang? Nakakatawa talaga yung transition natin ng spiritual. Correct. Nakakatawa. Oo, ano yung choice? Bembang o label? Anong inuuna? Anong inuuna? Oo. Sex o label? Label. Label. Oo. I love it. Oo. Kasi pag sabihin nila, sobra akong halipara. Gusto ko natatawa si ate. Past life ko yun kasi pokpok ako. Oo. Totoo naman. Several Tuloy. past lives. Oo. Kasi unang sinabi sa akin ng Spirit Questers yun. Ano? Sinabi nila sa akin, I was sa Mediterranean, sa gypsy.
Biglang nakita ko sarili ko, sabi ko, oo nga, kasi I've always been yung into the Middle East, Oo. pero pokpok ang role ko. Pokpok Kaya ka. iniyakan ko ng ilang beses yung pelikulang, yung Hunchback of Notre Dame, yung si Esmeralda, buhay ko pala yun. Yung pala ikaw sa Ako past pala life. yun. Sobrang ganda rin, like you. Mas maganda ka mo. Pero pokpok naman ako. Not Okay like lang you. yun. So, inuuna label. Yes, label Sa dapat. relationship. Pero minauna ka ng bembang muna. Ay, wali. Our winner! Love it. Number 3, sinong babalikan mo sa dalawa? Ex na pogi o ex na Dax? Ang hirap. Kung sakali Oo. Mamili ka lang isa lang. Kailangan talaga pumili. Ex na yun? Okay lang. Oo, Sige. oo. Halimbawa, So, may halimbawa babalik. lang naman. Oo. May babalik. Ex na pogi o ex na Dax? Doon ako sa ex na da. Ako din. Oo. Kasi ex Ano na kay pogi, pogi? iiwanan na naman Oo, ako, di ba? doon. Doon ako sa Dax. Oo. Di ba? At least, susulitin ko muna, di ba? Napapagawa ko na lang yung face. Oo, pagpagawa na lang. At sa takpan ng dyaryo, di ba? Total naman. Pikit-pikit na Oo, pag nawala naman yan, makikita ko pa rin naman yan, di ba? Hindi makakaligtas Bubultuhin din naman ako Correct. Nagawan ka ng masama ng friend mo. Ay, nasagot mo na to actually. Okay. Nagawan ka ng friend mo ng masama. Gagantihan mo ba siya with a spell? No. Why? Kasi a true witch will not do harm. Kasi may balik yan I will just pray for justice. So kayo, Not vengeance. naniniwala pa rin kayo sa Karma. karma. Yes. Sa natural Laging may karma. babalik. Lagi yan. Always. It has been written in many sacred writings. Even the Bible says it. Even the Hindus and the Muslims. it. Oo. It all. Kaya don't seek vengeance Kasi pag nagsik ka ng vengeance, nakadikit sa'yo yung baggage. So, yung psychic link mo doon sa taong gumawa sa'yo ng hindi maganda, nandun pa rin. In the next lifetime, ayan na naman. Dadalhin mo na naman yan. Gusto mo nga makawala na sa kanya Huwag mo siya gawa na masama. Magpuputol yung psychic link mo. Siya na lang yung sasagot ng kanyang kung ano yung ginawa niya. Kaya nga lagi sinasabi rin ng mami ko sa akin. Kaya nga sabi ko, mangkukulam din ng nanay ko Sinasabi niya sa akin, hayaan mo siya. Ampunin nyo na lang ako. Oo. Sabi niya sa akin, hinahayaan ko yung mga yan kasi sila magdadala niyan. Yan lang yung sinasabi. Ganun pa rin. Sila magdadala niyan. Which is Pero ma'am, universal minsan ba truth. natutokso ka? Di ba sinaktan ka ng lalaki? Alam mo, yes, pero nung ginawa ko yun nung elementary ako, I did not repeat that. Hindi ko na siya Talaga? ginawa, Not because alam ko na bawal gawin o hindi tamang gawin. It's just na parang ayoko lang. Kasi parang siguro na-drain ako or what, ganyan. And then years later, nung sinabi nga sa akin nung sa spirit question na nangulam ka nung bata ka, di ba? Nalaman. Doon ko na-realize. And then through the trainings na, mahirap pa rin kasi may balik sa akin. Buti na lang hindi ko ginagawa. Kaya Pero meron. yes. Meron. Pero parang forbidden siya na gawin Yes, sa yes. inyo. Yes. Pero kaya nyo. Kaya, dali Shit. sa akin. Ang ina. Ang dali-daling gawin. Merong isa pala na friend ko, na close friend ko, na umaaligid sa kanyang asawa na babaeng malambitious. Sabi niya sa akin, inis na inis siya, gusto niyang mawala yung girl. Sabi ko sa kanya, okay, I will help you, but pray for me every day. Or at least include me in your prayers. Ang ginawa ko is not nasaktan yung babae or mamatay. Hindi. Sabi ko, wag siraan yung family. So, ang nangyari dito sa girl neto, kasi galing sa abroad, pumunta sa Pilipinas, biglang naka-receive siya ng email na pinababalik na siya ng abroad. Di mawawala siya dito sa Pilipinas, di naman makakasunod yung lalaki na save yung family. So, hindi ako gumante. Gumawa lang ng paraan para mapalayo yung babae sa kanya. And that saved the family. Yeah. And they're now living happily together. Hindi na rin nag-communicate yung girl sa kanya. Pero sabi ko, may balik yun sa akin pa rin Even if I do good, may balik pa rin. So sabi ko, one way is prayers. Another is I continue to do good. Ang ganda. Ganun. Okay. Last, kung may kakayahan kang ibalik ang isang tao sa mundo, sino yun? Mother ko. Diba? Nothing compares. Ibang connection natin sa nanay Iba. Dala-dala nila tayo ng 9 months, diba? Yung umbilical cord. Ako ngayon na maiiyak. It's my mom. Miss mo na. Yeah.
always naman, yung bang slightest na makita kong ibang tao, matatanda, alala ko siya. Not because gusto siya bumalik, but because, syempre, lumalaki ka, hindi ka naman perfect, di ba? May mga ginawa ka rin na hindi maganda na gusto mo sabihin sa kanya, sorry. Pero wala na. At saka lagi ko sinasabi, I never said na, na my mom is the best mom in the world. No, no. Lahat tayo, lahat ng moms natin, the best in the world. Ang lagi ko sinasabi, she's the only mother na pwedeng tanggapin ako. See, I told you. Love you so much. Ako din kung pay power ako, Oo. tatay. Mm-mm. Sabi ko sa'yo, it's normal to cry sa pag may mahal ka na gusto mo. Pero don't dwell on it. After this, masaya na naman ulit ako. Normal lang yan. Miss So, lang natin. kapag kayo napapaiyak na alala nyo, okay lang yan, ilabas Mahal nyo kasi lang. natin. Mahal kasi natin. Thank you. Kaya yung mga tao na sinasabi nila ngayon, lalo na sa Western world, na pagdating ng certain age, iwanan na nila mga parents nila. Hindi magandang karma yan sa inyo. Yung balik. Never, never forget your parents. While they're still alive, paramdam nyo yung love nyo sa kanila. Kasi kadalasan, iniiwan na nila sa kung for the age, di ba? No. Alagaan nyo sila pa. Paramdam nyo yung pagmamahal nyo. Kasi you will really miss them pag wala na sila. Totoo. No matter what you do, papasok sila sa isipan nyo, wala na Wala sila. na. Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang. promise. Alaala na lang. Tapos And iiyakan yun, mo sila. yun yung pain na hindi nagagamot, yung Yeah. regrets. Yes. Mm-mm. Oo. So, pero kapag minahal mo sila, pinaramdam mo, mas light Yeah. na wala kang baggage. Masaya ka. Malulungkot ka pa rin, Miss mo pero lang. mamimiss mo lang. So, yun. Ako naman, I don't have any regrets. It's that I miss yung nandyan siya. Kasi halimbawa, no, if I may continue, halimbawa, pag uuwi na ako, let's say gabi, kasi because of the nature of my work, pag uuwi ako, tapos naghihintay siya, there was a time ganito, nagulat ako kasi alas 3 o alas 4 na yata, tapos syempre nag-work na ako, pag park ko ng sasakyan sa garage, nagulat ako, sabi ko, ba't gising ka pa? And then she told me, hindi ako makatulog kasi nihintay kita. Now, wala na naghihintay sa akin, di ba? So nami-miss ko yung ganon. But then looking back, a mother will or a parent, hihintayin ka talaga na gusto niya safe ka. Gusto niya okay ang buhay mo, di ba? Kasi ang Pilipino, hindi tayo nagpaparamdam na salita Kilos ang pinaparamdam ng magulang natin Quiet lang sila pero yung kanilang paghihirap, yung pagtsatsaga nila, nandun yung pagmamahal So ngayong panahon ng undas, mahalaga yung pagmamahal sa mga yumao. Diba? Yeah. I love this episode. Thanks, I Mama. love it. Hindi lang Thank you so nakakatakot, much. pero Oo. pasok sa puso. Thank you Thank so you for the much for opportunity. sa lahat you ng sa lahat. shinare mo. Oo. Thank you so Thank much, diba? Napaka-versatile mo talaga. Lahat ng airs ng life, kaya mo. Dahil sinagot mo lahat, may gift ako for you. I-unbox mo na yan. Akala ko bubuksan. Kahit bubuksan ko nga, no? Oo, pakita mo. Okay, sige. Go. Go. Siyempre dito ako sa mahaba ka agad, di ba? Kurik. Ay, Go. dalawa sila. Ay, may spare. Go. Oh, wow. Oh, thank you. I love it. I-announce ko ba? Oo. Natatry mo na ba yan? Oo. Oh, yeah. I love this. Ito yung lagi kong inaano. Siyempre, importante yung pineapple, di ba? Effective yan. Oh, yeah. Sobra daw. Marami two ways. Pwede ganyan. Depende sa hawak. Pwede kasi ganyan-ganyan. Pwede rin ganun-ganun. Di ba? Oo. Thank you. I love this. Pineapple juice. Okay. And then another one. Oh, Syempre, ganun pa dalawa. rin. Para tigisa Oo, kayo. Tigisa, Sino man oo. yan? Di ba? Alam niyo na ha. Ready na tayo. Oo. Correct. Kaya bago yung alam mo na, di ba? Pero nakakabango yan. Oo daw. Oo. Hindi mo pa na. Hindi pa Alam Okay, mo na, sige. virginal, Ngayon di ba? matatry mo na. Oh, yes. Gusto ko na itry True. talaga. Mamaya-maya lang. Oo, tatawag na ako. Gusto ko na natatawa si Madam. Go. Pasensya na. Oo, hindi na ako gagalangin. Okay lang yan. Okay lang Wala yan. naman ako. Hindi naman ako galang-galang. Yan, And then, wise. oh, wow. Ay, gusto ko to. Para after, di ba? Perfect, di ba? After magpupo, Yeah, di ba? after, Oo, kailangan correct. clean, di ba? You clean up. Totoo. Huwag yung kalat-kalat ka. Dahil dadami tiyanak, di ba? Yung pala yun, di ba? Mama, thank
Thank you, Oh, thank you so for much, making Tanya. my Halloween episode special. Thank Thank you you so very much. much. I love you and mahal na I mahal ka love ng you. Love Radio. Yes, Alam mo I love yan. you. Thank Also, I love and you. more gigs to come, more money to come. Alam ko naman, ay babalik yan kasi napakabuti na yung puso. And of Maraming course, salamat. mapagmahal sa parents. Thank you. Thank Thank you so you. much. Thank Paano you, ka everyone. namin may invite? Saan ka namin hahanapin? Bukod sa sutsut at kindat. Correct. Yes. Meron akong yung channel din sa YT. Okay, which is Nixtradamus. Meron din yung Kabunganga, Xiaolong Bao. Medyo kakaiba yung name. Tapos meron din sa Meta, which is Nixtradamus. Meron din sa Instagram, Yeah. Nixtradamus. And if you want to connect, okay, email kayo sa ariel1996mermaid@gmail.com. Ang inang. Dinaig mo pa ako. Oh yes, di ba? Kasi alam mo ako, galing ako sa dagat Umahon lang ako. Oo. Kaya ka pala kanina may kalis-kalis Oh yes. ka. Buti nga, pero malansa, Maalat-alat. pero malansa talaga ako. Mama ko, thank you. Thank you Love so you. much. Sana I huwag love ka you. madala sa akin. Oo naman, Diyos ko, madali you. lang ako makontak. Thank Once you a pokpok, so always a pokpok. Joke. True. Relate. Perfect. Maraming po Oo. salamat sa lahat ng nanood. And thank you, Mama. Thank you so Nani. much. Maraming Thank you, thank you. thank And you. of course, kung napanood mo na to, pakishare naman sa mga friends mo. At syempre, kita-kits po Yes. sa next episode. Ito po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Tita Max. Thank you. Hi. Yay! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Buhay suko agad. B, alam mo kapag ka na-meet mo tong kausap ko ngayon, nasa harap ko na siya ngayon. Imaginein mo 42 kilometers, ayan, natakbo ni Maratoni. Pero ito, B, hindi lang basta takbo. Sinamahan niya pa ng bike, plus swimming, at plus running, all at the same day. Ay, grabe naman talaga. Hindi mo kinakaya. Minsan lang, napapatanong ako sa sarili ko, oh my gosh, ano bang kinakain na itong taong to? Apakapayat pa rin niya, oo. Anyway, pakilala na natin siya. We are now live, fresh na fresh mula sa 70.3 Iron Man from Davao. Walang iba ang ating content creator slash triathlete slash dati ring flight stewardess. Let us all welcome Ira Lopez! Hello! Hi, DJ Maratoni! And sa ating mga listeners na kabisyo. Kabisyo, Yes. ayan. Hello po, thanks for having me. O, diba? Kung alam niyo yung sa TikTok na very popular song, na paano nga ulit yun, Ira? Iba yung, I'm just a simple girl. Yan!
Natawa sila. Yun ba yun? Oo, napaka-classic nun. Diyos ko. Alam mo, ito lang ha, very quick icebreaker natin. Si Ira Lopez pala, noon, gusto niya rin palang maging DJ. Yes, before. Kasi pareho kami ni DJ Maratoni na com-arts. Com-arts. So, mahilig din ako sa media, sportscaster. Yan, tinry ko lahat yung before, pero parang walang natupad. Naging guest na lang pala ako. Oh, ito na. Dito ka na, oh. Pero nakakatawa, no? Again, thank you so much for your Thank time, you so much. Miss Ira. And now, let us interview her about, syempre, yung pinaghirapan niya, no? Magmula sa Davao. Na ako po, ha, kasi hindi ko pa alam yung background pagdating sa triathlon. Pero gusto kong malaman, ano ba ang pinagkaiba ng triathlon at marathon? Syempre, ang marathon, full run lang yan na 42 kilometers yung ginagawa natin, DJ Maratoni. Pero, ang triathlon naman is composed of swimming, biking, and running. So, tatlong sports in one event. One event. Tapos itong swimming na to, gano'ng kahaba siya? Depends. Kasi may mga sprint triathlon, pero yung ginawa natin na latest race, Ironman 70.3 Davao, 1.9 kilometer swim, 90 kilometer bike, and then 21 kilometer run. Oh, uwi na! May nanalo na! Diba? So medyo mahaba. Kaya sobrang sunog ko ngayon. Kita mo, ang itim ko talaga. Pero bagay naman sa'yo, Talaga di ba? ba? Yun ang mga gusto natin, di ba? Yung mga babaeng malalakas, hindi puro ganda lang. Ganun ba yan? Sunog na sunog, pero worth it naman. Correct, yan. Yan yung pinakamahalaga. Worth it, lahat ng mga pinagpapaguran. Pero ang gusto kong malaman, after mong makarating sa finish line, ano yung mga nasa huling iniisip mo? Kasi minsan may ganun eh. Di ba yung nasa finish line ka na parang, tutuloy ko pa ba? Ano ba itong pinasok ko? Before kumarit yung finish line. Oo. Ako naman, paano ba? During the race kasi, pag nakikita ko na yung finish line, mas na-excite ako. Parang finally, after nung ilang hours na nag-swim, na nag-bike, and all the months of training, nandito na, ito na yung minamanifest mo to, cross the finish line. So, lagi ako na-excite to see the finish line. Kasi feel ko, lahat ng pagod, training, effort, gising na maaga, kumbaga nagbunga na siya. Kasi yun lang naman yung goal mo to cross the finish line. Lalo na kung na-achieve mo pa yung PR mo. Yes. Diba kung nakabonus ka pa ng podium finish. Correct, oo. Diba? Speaking of podium finish, first po si Ira Yes, Lopez sa kanyang next age naman. category. Yeah. Diba? Thank you, Lord. Sakto. Yeah. Grabe, hindi po madali yun, no? Ang hirap kaya maging sobrang competitive sa sport na ito. Yes, medyo mahirap. So, pinag-uusapan nga namin kanina ni DJ Maratoni kung siyempre, diba nag-run siya? Oo. Sabi ko, nagsimula din ako sa isang sport din before. So, nag-start ako with biking naman. Biking Diyan ako talaga. nag-start. So, marami tayong mga for sure na mga kabisyo na Oo. nagbabike to work. Correct, Nakakala nila for fun lang ang bike, pero pag masyadong na-enjoy na, ginagawa na nilang Hobby. sport na. Hanggang, Correct. diba? At saka ngayon maganda ang bike kasi nga mahal na ang gasolina. Gas, correct. O Diba? ano be? Hindi na kung ayaw nyo tumakbo magbike na lang kayo. Miss Ira, paano ba? Paano ka nagsimula magbike? Ano yung naging background mo? Ano ba dapat yung bike na ginagamit? Ayan, so ako naman, the reason din bakit ako napasok sa sport na to is because of my dad na talagang biker na 2010 pa lang, ganyan. So, noon pa yan. And meron siya mga extra bike sa house. Diba, extra lang mga MTB na mumurahin lang. So, hanggang sa, sinama lang kami. Since 5 sisters kami, 5 girls kami sa bahay. So, close naman kami. Kaya, sumasama kami sa dad namin. Okay. Hanggang sa, na-enjoy ko yung cycling and nagtuloy-tuloy na. Pero even before pa naman, nung elementary days ko, lahat ng sports, as in name it, na try ko na. Volleyball, basketball, softball, soccer, lahat try ko na. Pero sa cycling siguro ako medyo nag-excel na. Nakikita ko, parang ganda yung time ko, medyo nanalo ako dito. Kaya nag-stick na rin ako sa So, lagi sport. kang madalas na nanalo pagdating sa bike. Yeah, pero sa mga sports ko before na, volleyball, softball, average, lang ako athlete. Yung mga hindi ko mapapansin, sakto lang. Correct. Iba talaga yung nabibigay ng fire pag nananalo kayo. Yeah, diba? So, kung nakikita mong may progress, may improvement, mas nagsistick ka sa sport na yun. So, siguro importante rin na makita mo kung ano ba yung gusto mo. Yung mas Passion na-enjoy na mo, yung sport. passion mo. So, yun. Correct. Dahil mas na-enjoy ko siya dahil kasama ko rin yung family ko. Yeah. Nagtuloy-tuloy na. Correct. Diba? And it's not just only you who's running Yeah. or doing a triathlon. It's also your sister, si Miss Yes, Alu. Yeah. Nag-70.3 din siya sa dami. Kaya nga, Miss Kita Alu, mo? kung nanonood ka man, sana pala sumama ka. Naku, nasa Hawaii siya ngayon. Hawaii. Back to work. Ay, wow. Sabi nga niya, pwede mo magpahinga muna, wala eh. Pero kailangan mag-work. As in, Correct. after the race,
lipat agad. Nice. FA Grabe. naman si Alu. FA siya. FA. Oh, wait lang ha. Ang Sige, pal. eto na kumakanta na si dalawang patinig Sunkiss Lola. Ituloy po natin ang ating daldalan sa ating Facebook, Instagram, TikTok threads. Live na live po kami ngayon. Kaya naman, hold on tight. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pero galing Nag-uusap na. pa kami. Alam mo, galing mo. Kailangan ganun siya kabilis. Ayan, hello guys! Naka-live tayo ngayon, o diba? Gusto ko pa mag-usap pa kami. Oh, thank you po. Thank you. Very sanay. Oh, ano ba yan? Nakakahiya. Narinig nyo yon? Sinabi ni Ira Lopez, magaling daw si Mara Tony. Naiiyak ako. Walang iiyak sa pamilyang to. Anyway, hintayin muna natin siya mag-share. Ako rin, mag-share din ako. Pero sa mga nagko-comment po ngayon, maraming salamat sa mga gustong may itanong pa. O si Aki Ataki, OMG idol ko yan. Huhu. Maraming salamat po for idolizing Ira Lopez. Marami pa akong gustong mapag-usapan. Dahil pala kinakaibigan ko to. Punta kaya ako sa bahay nito. O, diba? Ayan siya. Nandito siya. Share natin siya. Meron pa naman tayo hanggang 5 o'clock. So, pwede pa tayo mag-share. Ayan, dito kami sa Ira para nakikita ka. Ayan. Ang galing, no? Diba? So, even your own spiel, ikaw. Pa. Ikaw lahat yan. Ako lahat. Ang maganda po kasi dito, may free will ka na to ikaw na what bahala. kind of program ang gusto mo. Ayan, o, diba? So, ikaw nag-isip nito? Nag-swed. Ano na yung swed? Sweat Talk. Sweat Talk. So, all about sports. All about sports. Para kahit papaano, di ba, habang nakikinig sila, may natututunan din sila, di ba? So, going back to our topic kanina, na ang kanyang first sport is cycling, for sure may mga moment din na feeling mo na mentally drained ka na. May mga ganun. Mentally drained? Meron din. Maybe after a race. Okay. Pagkatapos ng race, parang, di ba, kakamarathon mo lang. Yung pinag-uusapan natin kanina na parang after marathon, parang gusto, kailangan mo ng break, please. 2 weeks lang na rest ka, mag-beach ka. Kailangan mo lang ng reset. Totoo, diba? be. Diba? Kailangan mo lang, Totoo. parang gusto mo lang ma-excite ulit. Correct. Ha? Yun nga. May ganun. Burnout. Diba? Parang gusto mo i-leave. Parang normal naman yun. Parang sa work, minsan diba, pag masyado ka na stress sa work, kailangan mo ng day off, kumbaga. Parang ganun lang yun sa sports. Correct. So, parang every after a race. Ngayon, kakatapos ng 70.3 Davao, Oo. 1 week ako lahat ng errands, papafacial ako kasi ito yung mga hindi ko nagawa nung, diba? Kasi pag tumatakbo pa nagtitraining ka rin, Wala ka na syempre, pake. wala talaga. Talagang focus sa training. So, like kahapon, nagpa-hair color ako. Ngayon ko lang ito nagawa. Oo, So, feel ko okay. deserve ko to. Tsaka rest ko na wala akong alarm. Mga Oo. ganyan. diba? Correct. So, yung kanina, going back to Miss Alu, na Yeah. flight stewardess, pa rin siya hanggang ngayon. Until now, yes. Na ikaw, before then, is also a flight Yes. stewardess. Nagpal din nangyari? ako. Paano nangyari? Nag-stop na ba? So, ang kwento talaga niyan, Oo. ang work ko talaga before is, first work ko is Cebu Pacific. Nag-FA ako, Yes. Paxed. Oo. Kami ni Alu. Yes, sabay Then, kayo. nag-Philippine Airlines silang dalawa ng younger sister ko kasi nag-fresh grad tong isa. Nag-PAL din. So, lahat kami nag-FA. FA. So, nag-crew din ako kasi nainggit ako. Siyempre, kung galing ka ng SEBPAC, parang di mo pa rin to wear the flag carrier pa rin ng PAL. Yeah. So, nainggit ako. Nag-apply ako. Nakuha ko naman yung work. Pero, year yan? 2 years PAL. ago. Na-PAL. Yeah. So, tatlo kaming PAL. Okay. Kaso, parang medyo, isa na rin na strict ang PAL. Ayaw niya ng vlog. Medyo strict ang PAL. Ayaw ng vlogger. Tapos, okay. nahirapan din ako pagsabay-sabayin because of my training, Yeah. social media. Nag-sparkle pa ako kay Jimmy. Parang, Correct. ang dami Content nangyayari. creator. Yeah, content creator. Ang dami nangyayari in life. Train, correct. So, you have to choose. Kaya yun, kailangan ko na mamili. And nakita ko naman, parang kahit paano, I get to earn with social media Yeah, naman. right. At the same time, you have your own time to, do anything you want. We love Mag-race that. ka. So, naisip ko rin, FA pa rin naman yung dalawang sisters ko. So, may free flights pa rin ako. May benefits pa rin. So, makakapag-travel pa rin ako. Kaya, sige, thank you, Lord. At least kumbaga nagkaroon ako ng opportunity to choose. Kasi, binigyan pa rin niya ako Still ng your daming sisters. paths, di ba? Oo. So, yun. Kaya, nilat go ko na yung flying. Yeah. So, in fairness, malaki rin talaga ang kinikita ang pagiging content creator. Medyo, pwede na. Diba? Napanood ko yung video mo na ano yun, yung Alin? sa yacht, na kasama mo yung mama mo. Yeah, nagkala kami cruise. Yung paano ba yung, magkano ba yung ginastos mo Yeah. dito? Kasi minsan, syempre, parang it's time to, parang oo. balik loob na. Paano term yun?
give back to Give your back, yeah, to your give back. parents. Oo. So minsan tinitreat ko na rin ng parents. Nag-cruise kami first time, yung parents ko tsaka si Mark, my boyfriend. So parang nagulat yung nanay ko na, libre lahat to. So wala kasi siya alam about social media. Sabi ko, in fairness naman, Kaya sa mga nagko-content creator dyan, yung Diba? mga anak nyo, hayaan nyo na. Kita sila dyan. maraming mga Ways, perks, di ba? Opportunities din. So yun, That's nice. na-happy rin naman sila sa kahit pa paano sa work na napili natin. Correct. Pero ngayon ba, nagtitraining ka pa for another race? So after the Ironman Davao, kahapon lang, nag-register ako for Ironman Subic. Nakaka-addict! Mabuhay! Palakpakan! Palakpakan si Ira Lopez. Panibago na naman siya ngayon. Sabi rin ni Alu, sabi mo rest na. Binudol ko rin kahapon do. Talaga. Naku, parang sayang naman yung training natin. Andito na eh. So, Correct. kahapon nag-Ironman Subic kami. Ano naman yan? June 7, Subic. Yeah, still have time Yeah. to train. Diba? Leading to World Champs sa Nice, France. Naka-earn tayo ng World Championship slot. Yeah. Oh my gosh, For Nice. nakakatuwa. So parang 20 Filipinos ang pupunta sa Nice, France for the World Champs sa Nice, France. Oh, nice. Yeah, from Davao lahat yan. From the Davao race. Sabi ko sa inyo guys once na you get to start the Nakaka-addict. sport that you love, nakaka-addict talaga siya. Nakaka-addict, no? Kahit yung after mo mag-marathon o after 2 days, ano kayang Rest ka muna ng 1 week. Tapos, Correct. ano kayong next fun run? Diba? It's something that you look forward to. Yeah. din. And siguro pag partner ng lifestyle mo, hinahanap mo na rin Correct. talaga. Correct. Diba? And okay din, dami kasing benefits din ng ginagawa natin. Totoo, correct. Diba ang exercise? At saka Diba? itong marathon na pangalan, hindi ko siya makukuha kung hindi ako tumatakbo. Yes, kasi Diba? marathoner pala si DJ Maratoni ah. Ang galing, ang witty ng name mo. Correct. Thank you po sa kila Rocky Terra, sa mga boss ko na nagbigay ng Sila- pangalan sila? ko. Wow. Sila nag-isip. Ang galing. Maratoni, o diba? Pero to going back to triathlon, kasi wala akong alam sa ganitong klase ng Yeah. sport. How do you start with it? What's the basic things that we need to learn? Siyempre siguro if from zero ka, Zero. you start with one sport. Siguro like ikaw, Run. easy siguro run. Kasi pair of shoes lang naman kailangan mo dyan. Pero as for me nga, nag-start ako sa bike. Okay, may bike Hanggang na kasi. nag-bike na ako because of my dad. And then, may mga friends na kami na, mag-run ka na rin para duathlon na. Ganun naman, Okay, ganun lang. yeah. Hanggang sa naging duathlon na, nag-race ako ng duathlon. And then, during that race, may swim coach na nakakita sa akin na, Hi Ira, parang, is it okay? I'm willing to coach you for swim. Para maging triathlon na. So parang ganun lang, paad lang na paad Hindi ka siguro. marunong mag-swimming. Wala! Hindi talaga. Wala akong no idea talaga. So talaga kahit from zero, once inaral mo naman, kaya naman, di ba? Aaralin lang talaga. Yeah. It takes time. Mali mo next week si DJ Maratoni, biker na yan, di ba? Yun nga mamaya off-air, tatanong ko siya anong magandang bike. And Or- also sa mga gusto mag-triathlon, hindi naman importante na dapat mahal agad ang bike. Okay. Nag-start din ako sa MTB, mga 15,000. Naku, syempre pag wala kang idea sa mga bikes, bibili ka mura lang, di ba? Tsaka parang testing pa lang naman eh. Sayang naman kung bumili ka agad ng 300,000 worth of bike. Correct. Tapos bibenta mo lang kasi hindi ka nag-enjoy. So dapat you test yourself muna rin. Correct. Test Diba? yourself, pero na-search ko yung bike niya kung magkano. Ano? 800, 900. Yung bike mong purple. May big discount naman tayo kay Trek. Thank you, shout out to Trek. Hi, Trek! Trek ba? Baka Trek? naman. Trek, Trek. Trek, baka naman. Trek, ako na bahala sa'yo. Shout out kita lagi. So yun, so isa rin syempre mag-invest kayo sa magandang bike, especially for triathlon. Tri-bike na yan. So iba kasi yung tri-bike, di ba, aero na yan. So medyo pricey siya talaga. Oh, okay. Yeah, So magkano nag-range pag ganun? May ganun, may 500K, may 700, may 1 million May bike 1 million pa. na. Okay. Diba? May mga 1 million bike, pero parang Vios na, no? Grabe. Kung mamimili ka. Parang kotse na, no? Kung mamimili ka ba bike o kotse? Ay, bike or kotse? Bike na lang. Bike na lang. Hindi kasi ako mahilig sa car eh. Correct, Kaya ang correct. car ko simple lang. Oo. Diba? 5 years to pay ko pa nga yung car ko. Parang nakita ko yung car na yon, yung color, fuchsia ba yun? White lang. White. Ay, iba pala yung na-interview Simple ko. car lang ako. Di ba lang? So, kanya-kanyang hilig. May mga mahilig sa bag. Oo, bag. Mahilig sa shoes. Correct, mahilig sa watch. So, ako wala akong hilig sa mga ganyan. Okay na ako sa Bike bike. ka. Di ba? Yes. Ikaw ba, Ako DJ? ngayon, Tony? shoes. Shoes ka. Running shoes. Running shoes. Yun. See? Diba? Diba? Kanya-kanya po tayong trip. Dalawa lang paa niya, pero ilan ang pair of shoes mo? Kaya nga. Ang dami, di ba? Ha? Ganun lang yun. Oo, See? correct. O, ayun. So, start with the basics lang, no? Hindi naman kailangan ng mamahaling bike Yeah. agad. I-test mo muna. Diba? Test mo muna. Ayan, o, sa mga nagko-comment. Ang dami Hindi ka nating na- viewers. Ayan, Kaya nga eh. Ayan, shoutout natin si Aki Atake. Hello.
Magandang hapon, Ayan. DJ Martuni. Sabi ni Ryan Castro. Hello po. Ayan, si Brian Pakatang. I Shout love you, out. Ira. Oh. Shout out sa ating mga kabisyo. Ayan. Sino pa? Ha? Maglilib ka ba daw? Maglilib ako eh. Sige, ilang days ba yan? Pero ano ha, may Kinuha ganun ng talaga work. akong moment na naglilive ako after marathon. Pagod Kasi talaga. pagod eh. Totoo Hindi na. talaga, hindi. 2 days ka lang? Wow. Bilis lang yun ha. Mabalik Sa akin, pa ako niyan. kailangan ko ng 1 week. Diba? 1 week din na pahinga. Bilis lang 2 days mo In fairness Ha? Bilis mo. Narinig ako ng boss ko ngayon. Lagot ka ba? Oo, sabihin niya, bakit? Tatabo ko na ng isang araw, ba't 2 days ka pa maglilive? Kasi nga po, mahirap nang maglakad after. Diba? Hindi, totoo yan. Diba? Diba, lalo sa marathon. Actually, after my Okay, Ironman. mas mahirap maglakad after marathon Ito- kaysa triathlon? Ito nga, yung Ironman Davao ko, yung after the race, kinumpare ko ulit na. Okay. Ba't parang mas nahirapan ako ng marathon? Yung Clark, ay, Nung New New York. Oh, really? Mas hindi talaga ako makawalk the next day. Kaya kinumpare ko, ano bang mas mahirap? Ironman 70.3 triathlon or marathon? Parang mas nahirapan ako sa marathon, hindi ko alam why. Oh, really? Siguro, iba rin kasi yung endurance for the full buong run. Grabe, haba doon. Dapat pala try ko yung triathlon. Diba? Ewan ko siguro dahil din, for me, recovery ko ang bike. Dahil favorite ko yun. yung Kaya bike, parang medyo rest ko yun. Kaya mas nahirapan ako sa marathon. Ewan. Grabe, kanya-kanya talaga rin, no? Shoutout ko na rin pala yung kasama nating friend dito, Joy Ay, Intal. Miss Joy, halika, From magpakita Pampanga. ka. Shoutout. Oh, di ba? Hindi pa rin hindi nagpapakita yung naka-Prada na shade. Sayang yung Prada, sayang yung Prada. Sorry. Ayan, Kasi shoutout. nakikita ba siya? Ayan. Ayan. From ano yan, Kapampangan din yan. Oh, So, Miss Joy, mag-shoutout ka dyan. Pwede ayan. yan. Libre yan. Shoutout sa mga, ano lugar natin sa Pampanga? San Ito din ang Simon. mission. Nang San Simon. Ayan, Alam mo taga ba, San Simon. alam mo ba nag-beat kami ni Joy because of triathlon din? Ah, really? Super beginner lang niya sa triathlon. Di ba? Sino nauna? Nauna mo? Binudol mo siya. Nakita ko lang sa Clark. Doon na kami naging friends. Okay. Parang nakabike ko lang once. Tapos naging friends na kami. Oh, diba? Puro ka ng Hi, Miss Joy. O, diba? Yeah. Ganyan ang mga magandang ibudol o yung mga magandang kaibiganin. Yung binubudol ka sa magandang bisyo. Yeah. Diba? Okay naman butol basta about sports, Correct, health, oo. lifestyle, diba? Diba? Ngayon ba, ano pa mga pinagkakaabalan ni Miss Ira? Meron pa ba bukod sa pag-content and training for triathlon? Ito after ng 70.3 ko, parang rest kasi pag-birthday ako next month. Happy birthday to So you! we're going to Hawaii. Doon tayo mag-birthday. Oh, nice. Hawaii. Kakasal na ba si Miss Ira? Naku, wala pa. Naku, Wala ipon pa. muna. Correct. Ipon muna. Bata pa. Oo nga, bata. Bata pa, di ba? Totoo. Parang pinawisan ako doon. Diba, guys? At saka parang mas na-enjoy ko po yung sports. So gusto ko na gawin lahat ng goals ko in life. Kasi iba rin kasi pag, di ba, pag pumasok ka na sa, Yeah, it's another season of life. yes, na. and syempre iba na yung priorities mo nun. So maganda tapos ka na lahat kung gusto mo mag-travel. Di ba, gawin mo na lahat ng Enjoy gusto mo na mo. lahat. Enjoy mo na para after that, no regrets. Diba? Right. That's Diba? right, no? Kaya sa mga nagmamadali dyan, kung ano man yung mga gusto nyong planuhin, wag muna, enjoy nyo muna yung pagiging bata, pagiging Correct. fresh, youthful, hanggat malakas pa ang katawan. Tama. And even those people na medyo may edad na, di ba, Miss Ira, correct me if I'm wrong, pero may mga age then na 50 years, 60 years na sumasali sa triathlon. Yes. And how do they do it? Okay naman. Galing, di ba? pa rin. Actually, si Mamita, yun ang name niya sa triathlon. Super sikat, idol talaga. Pero even before pa kasi, nagka-triathlon na. So talagang dinala niya yung sport hanggang pagtanda. And idol siya lahat ng mga triathletes kasi, ano bang age hindi Mamita ngayon? 60s? 60s. Pero ang time niya, naku, medyo malapit lang sa akin. See? my gosh. Yun ang idol. Nagpo-full Ironman pa. Guys, yung mga walang idea sa full Ironman yan, naman, yan. times 2 nang ginawa namin sa Davao. So times 2, 3.8 swim, 180 kilometer bike, and then 42 kilometer run in one day. One day. In one day. Imagine mo yung marathon lang natin alone. Iba na yun. nga. So, Gosh. diba? Pero yun ang goal natin. Correct. Kaya yan. Yeah, kaya, maybe in 2 kaya. years, no? Let's do that after 2 years. It's amazing how this kind of people like Miss Ira is disciplined
sobra sa ginagawa, no? Grabe yung disiplina. Kahit gusto mong pumarty ng gabi, Yun lang. wala kang choice, kundi matulog ng maaga Yeah. kasi may train ka Actually. kinabukasan. Actually, yan ang siguro ang talagang key sa siguro sa hindi lang naman sa sports, sa kahit anong dreams mo in life. Basta discipline ka na lang. Yeah. Kasi before, na-compare ko din yung life ko before nung medyo for fun lang ako sa triathlon. Okay. Sumisingit pa rin ako ng margarita sa Dr. Oo, White. okay, diba, okay, ganon? okay. With sisters. Oo. Pero nung medyo isipan ko na gawing seryoso ng triathlon, mag-focus na. Gusto ko lang PR. Yung medyo May time ka na gusto ko na ng binibit, improvement. Naku, talagang let go mo na lahat talaga ng Okay. 1 a.m. ka na umuuwi. Like, Yeah. yung mga party nights mo. Yeah. So, syempre, pag puyat ka, Bawal hindi ka naman alcohol. nakakapag-training. Ha? Bawal mag-alcohol. Yes. Wala. Kaya, this week lang, nakapag-margarita after 4 months. Nakapag-margarita siya! So, and margarita addict ako Correct. Favorite kong margarita. Okay. Favorite, as in, I can't say no sa margarita. Margarita. So, 2 days ago, ko may margarita. Sobrang Oo, happy ko oo. na. Oh, nice. Diba? Parang yung mga nagda-diet lang yun, yung mga 3 months walang sweets. Tapos Oo. meron na silang sneakers, happy na sila. Correct. Parang, Yung mga thank you, nagpa-bodybuilding. Lord. Yan. Correct, Or may correct. donut lang sa harap mo. Thank Sobrang you, saya Lord. na. Parang ganon. May diet ka ba? Wala. Anything, no? Wala eh. Kasi sa triathlon, kailangan namin ng carbs. Correct. As in, kahit sa marathon. carbs is the Days answer. before, kailangan mo ng mag-carbo load. Correct. So, ang lakas ko Walang kumain. Super lakas ko kumain. Pero bakit flat ang tiyan mo? Yan ang hindi ko ma-achieve. Ah, ganun ba eh. yan? Oo. Alam mo, nakikita ko Wait. yung mga video niya, guys. Sabi ko, sports bra siya. Ang ganda kasi ng hulma ng katawan niya. Pag naka-sports bra siya. Pero walang Tapos diet. naka-leggings. Tapos yung leggings niya, di ba, sabi in fairness dito, yung belt niya, nandun nakalagay sa ilalim ng Sabi ko, paano kaya niya nagagawa? Ang lit ng tiyan nito. Ano yun? Paano yun? Crunches? Or sadyang wala talaga? eh. Maybe sa Jeans jeans. talaga. Kasi lahat ng sisters namin, payat eh. Even our mom. Medyo slim din ng mommy eh. Pero wala akong diet. Wala talaga. Kasi feeling ko naman, grabe na yung binibigay kong effort yeah. and hard work sa training. Pagod na ako. Tapos sa food din. Oo, Di ba? lilimitahan mo pa So yung parang yun na rin sarili yung mo. reward ko. And binaburn ko naman. Yeah. Diba? Every day. Almost every day. Every day ang Kasi running. ang lakas ko mag-rice. I love rice, no? Really? Saan na ako for dinner later eh. Nag-reserve ako ng dinner. Diba may reservation tayo? Correct. Nag-reservation. Hindi na malaki ang face mo rin. Hindi ko ba? Thank you to Doc Jewel for my Jotox Yeah. siguro. We love Jotox! Mabuhay ang Jotox! Yeah! Jotox siguro. Diba? Correct. Yan Nakaka-relax ito ang din favorite kasi. ko, Jotox. Kasi madjo ako eh. Oh, correct. So, Ako rin. natry mo na medyo mag-Jotox? Oo. Jotox Kasi is square life, din yung guys. Square yung face ko ba? Yeah, di ba? Usapan Jotox na. Diba? Minsan, Correct. ay ako ba naman, DJ Marton, yung unang namalaki sa akin, face. Oo, pag namamanas. Pag kain ka na kain. Kain, oo. So, Jotox is the key. Tsaka RF. Hindi, Jotox lang. Jotox lang. Inject Totoo. lang. Tsaka walang masama dun, no? Ang sarap-sarap kaya alam mo ngayon nga, beauty is the new currency. Ganun ba yun? Kumbaga, di ba kasi out of all the people ngayon, kailangan parang pag content creator ka, medyo may, ano mo, Parang puhunan na ang... puhunan na, di ba? Naniniwala ka Actually. ba sa ganun? At saka iba rin kasi, iba pa rin mabubus yung confidence mo kapag Correct. alam mong you're at your best, di ba? Yeah. You're pretty. Kaya, kung may pang Jotox, why not? No. O, di ba? Ayan, maraming salamat, Miss Ira. Alam mo, ang dami natin na pagkwento. Yeah, parang bitin pa nga tayo Bitin pa eh. yung nga. Meron pa ako 7 minutes actually. O, sino pang mga gusto magtanong dyan? Tanungin nyo na lahat. Shoutout mo na lahat sila. Okay. Nandun, mas nakikita siya, Miss Ira, sa phone mo. Ano, Sa Francis? phone. Oo. Ngayon Sige kasi nga. siya. Ayan, magandang hapon po, Marto ni Miss Ira. Sabi ni Evie Gail Cruz. Hello, Sis Ivy! Hello. Ayan, si Yo Bib. Shout out daw. Ayan oh. Ang dami pala, nakakatuwa naman. Correct. Alam mo, first time ko mag-guest sa radio. Hala, nahihiya ako magtatanong. First time ko. Oy. Kasi lagi ako may, first time. Oh, Nakakatuwa. thank you so much, Miss Ira. At saka going here talagang, di ba? Hindi ako nag-Spotify. Going here talagang nilagay ko sa radio para lang naka 90.7 Love Radio agad kami. No? Boss, pay yung pambayad dito. Sobra na to, kamo. Diba? Sobra pagpo-promote niya na. First time, hindi ako nag-Spotify, hindi ako nag-connect sa car ko. Sabi ko, ipapaki-play ang 90.7 Love Radio. Sir Ivan, pay yung pera. Paano naman, pa-TF ka naman dyan.
Pero again, we are so thankful for Miss Ira. Thank you so Alam mo much, yung guys. Minessage ko lang talaga siya, Miss Ira. Dapat may mag-grant tayo soon. Saan Okay ba? ka ba nag-training? Dito sa CCP. Pero minsan nakikita rin kita sa Ayala. Yeah. Nahihiya ako mag-up. No. Alam mo naman, syempre. Ayan, for sure, sa mga kabisyo natin, maraming Ayan, mga yan. runners dyan. So, saan ba sila dapat mag-run kung Manila area sila? Ako kasi Ayala ako lagi. Ayala. Kasi it's car-free every Sunday. Car-free every Sunday. So, talagang if gusto mong mag-start mag-running, na safe, and mas nakaka-inspire kasi ang dami yung runners doon. Parang lagi may fun run every Sunday. So, Correct. puntahan nyo talaga yung Ayala Car-Free Sunday. So, ano pa ba? MOA. MOA, yes. Kung dito CCP, area mo, yeah. Dito rin, paikot-ikot. Yeah. Pwede. BGC. So, ano pa ba? Do you think you could recommend BGC? BGC, siguro sa 38th Street. Kasi yun ang walang, yun ang street na wala. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Okay, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa naman kami, bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Yes, mahal, I'm back. Nagbabalik na po ang spicy offer mo na talaga nga namang ngumunguya-nguya pa. Nagutom ako, mahal. Medyo kumuha muna ako ng mga biskwit ni Nicole Yala. Mom, kung naririnig mo to, kumuha po ako ng wafer mo doon na lasang kape. Oo, hindi ko alam kung expired na ba yun. Minsan kailangan na natin bawas-bawasan yung mga pagkain ni Nicole Yala sa office niya kasi na-expired eh. Anyway, mahal, babalik na po sa ating programa Chinitox, of course, with your spicy opa DJ Kim Chino. At di ba nga pinag-uusapan natin dito yung mga no-label relationship, yung mga gumagawa ng mga activities ng magjowa pero hindi naman jowa o official magjowa. Ayan ang problema ngayon, usong-uso yan, yung mga landian, yung mga tikiman, pero friends lang naman. Wow! Anyway, di ba nga sabi ko sa inyo, kung na-fall na kayo, meron na kayong feelings, gusto nyo na i-level up, bigyan ko kayo ng tips, di ba? Kasi nga sa ating Chinitok, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 tips paano i-level up ang no-label relationship. Eto na, mahal, sabi ko kanina una, syempre alamin nyo muna pareho yung intention nyo. Bakit kayo pumasok dyan sa relasyon na yan? Bakit kayo nagsettle sa walang label na relasyon? Diba? Bago mo i-level up yan, dapat alam mo, pareho kayong naghahanap ng seryosong relasyon. Diba? Nabanggit nung una, tinanong mo ulit. Diba? Yun yung mga important nitty-gritty. Nitty-gritty. Important details kung gusto mo pumasok sa relasyon, lalo na galing kayo sa no-label relationship, it's and always be the intention. 'Di ba? And kapag nalaman mo na yung intention na nabanggit mo na, definitely aligned naman pala kayo. That would be the time sa ating second tip na magkaroon ng deep talks. Gusto niyo yan. Yung mga deep na yan. Deep truths, deep talks. Ito na yung honest na usapan or conversation. So definitely, wag na tayo umasa sa mga mixed signals. Kumbaga, direkta mo nang tanungin. Tanungin mo na para hindi ano ba yun? Para hindi malabo. Kasi mixed signals, paparamdam sa'yo na mahal ka, paparamdam sa'yo na gusto kang jowain. Pero at the end of the day, gusto lang pala makipaglandian o gusto ka lang landiin. May mga ganong bagay eh. Kaya dapat, kung no-label relationship kayo, tas gusto mo na siya jowain, tanungin mo na ng direkto. Direkto? Direkta. Depende sa inyo. Direkta. Tanungin nyo na direkta. 'Di ba? Pwede ka ba maging jowa? Ang tagal na nating no-label relationship. Tapos nararamdaman ko, compatible naman tayo. Yung intention mo, pareho rin naman pala. Tapos, ang tagal na natin, di ba? Step up na natin. Pwede na siguro. Wow, di ba? Tapos tanungin mo na, saan mo ba nakikita tong landian natin? So, kung naramdaman mo or nasabi niya na mismo na, pwede naman palang seryosohin. Pwede naman palang gawing official. Di ba? Instant may jowa ka na from no label.
Shoutout natin yung mga nasa no-label relationship dyan na talaga nga naman naguguluhan pero may feelings na sa isa't isa. Okay lang yan. Okay lang maging stepping stone ng no-label. Pero make sure na kapag pumasok kayo sa relasyon or nag-commit, wag nang titikim-tikim pa ng iba. Diba? Ganyan ka-basic. Anyway, nakikinig pala ang isa sa nanalo ng Love Knows No Boundary namin na talaga nga naman nag-claim kanina dito sa Love Radio Manila, si Lawrence Pakay. Kasama niya raw ang kanyang pamilya nung mga nakaraang araw. Shoutout na rin natin ang Pakay family. Maraming salamat po sa mga riders natin dyan. Yan. Anyway, mahal. Gusto ko palang sabihin na this coming Saturday na. Oo. Ano ba yun? This coming Saturday na meron po kaming libreng concert. Teka lang, nilalagay ko lang ang aking background music. Yan. This coming Saturday meron na po kaming Love Pool Anthem. Ayan. This coming Saturday meron po kaming free concert. Yan, Hatid Sayal Concert Series. Pasensya na kayo. Oo. This coming Saturday, Hatid Saya San Juan Wata Wata Festival, June 20 yan. Diyan yan sa New San Juan City Hall, Pinaglabanan Shrine, San Juan City. So, sino yung mga artist namin dyan? Nandiyan si Jojo Mendres, Naiba Band, at syempre AGs. So, kapag pupunta kayo dyan, libre lang yung concert. May pa-premyo pa, pera, appliances, bigas. Of course, nandiyan yung mga mahal naming sponsors. Astron, Goldmine, tapos Birch Tree, and also Protect Freshness Everyday. Kaya naman pwede na kayong pumunta dyan. See you on Saturday. Makikita nyo na rin personal ang mga radio DJs. Kami ang mag-host dyan. Di ba? Ganun ka-basic. At sa mga nagtatanong, kami po ay naka-live na pala sa TikTok at Facebook page ng Love Radio Manila. Kaya kung gusto nyong makipagkwentuhan online, available si Kim Chino. But for now, sa mga nakikinig sa radyo, balik na muna tayo sa tugtugan. Of course, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. La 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 la. Hi, mahal. Good evening. Naka-live na pala tayo. Ayaw mo yahan. Uy, ang ganda ng pubmat ng Ang ganda ng pubmat ng San Juan, Uy, anyway. Hi, mahal. Good evening. Uy, nandiyan si Abby. Move on na lang ako ngayon, sabi. Mahal, pahabol ako sa topic kahapon. Steps to move on. Feel the pain until it hurts no more, sabi ni Chean. True naman, di ba? Kung nasasaktan ka, paramdam mo sa sarili mo, wag mong i-deny. Bukas, magpapagupit na si Kim Chino. Ayan, nandyan na sila Jenny. Hi Jenny, maayong gabi. Daniel, Marilu, hello. Shoutout natin yung mga nandyan. Maayong gabi. Ulitin ko po, may libreng concert po tayo this coming Saturday. May June 20 yan sa San Juan City kasi magkakaroon ng Wata Wata, diba? Wata Wata Festival. So kami ang magkikick off ng first ever free concert sa Wata Wata na first ever. Ano ba first ever na? First ever hatid saya namin na sa Wata Wata, Love Radio Manila. Libre lang yan, kaya kung kayo ay taga San Juan, see you there. Si Kim Chino ay makikita nyo in person natin. Ako dyan, mag-host tayo, magpapamigay tayo ng papremyo.
Parang every month na kayo may free concert, no? O naman, libre lang yan. Nandiyan ang Naiba, Jojo Mendres, at of course, Aegis. Heto ako, sambasa sa ulan. Shoutout natin si Tin Rivera. Move on. Hello, move on. Shoutout natin ang TRG family, nakikinig na nanonood din. Si Abby nandyan. Hello, Abby. Maayong gabi, Kim Chino, sabi ni Don. Si Shirley nandyan na rin. Hi. Ronald, hello. Jenny, hello. Present ako, Kim Chino, lagi sa live mo. Dapat hindi lang sa live, pati sa radyo. Shoutout naman taga Negros Oriental ako, sabi ni Maria. Hi, Maria. Ano ba, saan ba ang Negros Oriental? Sa Mindanao? O Luzon pa yan? Hindi ko alam eh. Medyo engot ako saan. Medyo engot ako sa Hekasi dati. Walang Love Radio sa amin, sabi ni Maria. Maria, pwede mo i-download ang Love Radio app. So kung walang Love Radio talaga dyan, meron kami Love Radio application sa cellphone. Hi Ben! Taga Zamboanga si Ben. Oh. Si Alexander nandiyan na nagsiswimming. Hi Ino, maayong gabi. Hi Jen. Hi Jelly. Hello Angelica, maayong gabi. Sa Love Radio app ako nakikinig, sabi ni Louie. Oh, buti pa si Louie. Hi Jerry, hi Lods. Uy, taga Riyadh siya oh. Shoutout natin si, ano pangalan mo? Shoutout din po yung mga taga Bacolod Negros Occidental. Sabi dito ni Ilongga. Bagay sa akin yung topic kahapon. Ano ba topic natin kahapon? Wow, alam na alam yung mga topic natin. No? Talagang maraming salamat. Talagang minsan tapos na yung topic natin, humahabol pa kayo. Bukas papagupit na si Kim Chino. Para on Saturday, para sa Sabado, fresh ang buhok. Gumagwapo si Kim Chino. Niloloko nyo ako paulit-ulit lang yun. Haba na ng buhok natin. Wow, ay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligaya. Ganda ng topic mo kasi kagabi. Ayan, pinakita na ng buo yung face. Bakit kapag nakakap ba ako? Ganun din naman ang buong mukha rin naman yun Parang loko-loko remains. Uy, nandiyan na si Maria. Hi, Ellen. May kape ka ba, Kim Chino? Oh, may kape ako. Kahit gabi, alam nyo kahit gabi, nagkakape pa rin ako. Ewan ko kasi parang hindi na tumatalab to pampagising. Parang regular na sa sistema ko na magkakape. May kasama ako, sabi ni Abby. Sino kasama mo? Sino kasama niyo? Oh, salamat sa iyo. Hi, lovely. Korean ka ba, mahal? Meron akong lahi. May halo. Gwapo ka pala, no? Hindi ko alam minsan kung nabibwisit ba yun. Wala, gwapo ka pala, Kim Chino. Yung mga galing sa radyo minsan, sinasabi ko kasi sa ere na naka-live tayo. Alam, gwapo pala si Kim Chino. Ay, thank you Thank you. Bakit? Ngayon lang ba kayo nakakita ng walang mata na DJ? Ang cute. May pogi palang DJ. Uy, maraming salamat sa pang-uuto
First time kita nakita, sabi ni Lloyda. Uy, shoutout natin si Lloyda. Maraming salamat yung mga galing radyo, mahal. Maraming salamat. Ako po yung napapakinggan nyo 6 to 9 p.m. sa 90.7 Love Radio Manila. Ito ang muka dun sa mga boses, sa mga kaingayan na napapakinggan nyo sa radyo. Ako po yun. 6 to 9 p.m. At kakalabas lang nung para ka palang Korean. Simula nung nakikinig ako at nakita ko na yung mukha mo, hindi na matatanggal sa isip ko, sabi ni Louie. Di lang pala pogi ang boses, pati face, sabi ni Bea. Wow, talaga ba? Alam nyo, may mga kabisyo tayong nakikinig ng radyo. Tapos nung nakita si Kim Chino kung ano itsura. Hala, bata ka pa pala? Bakit mo ka tunog matanda ba si Kim Chino sa radyo? Tapos may mga nakita rin ako in person. Tapos sabi, hala Kim Chino, ganyan ka rin pala talaga tumawa, no? Kung paano ka tumawa sa radyo. Ano TikTok account mo, follow ka namin. Uy, meron akong TikTok at Instagram pati Facebook. DJ Kim Chino. Hanapin nyo lang yung DJ Kim Chino. Meron na tayo 115k followers. Oh, imagine niyo, no? Wala. Meron na tayo 115k followers sa Facebook, FB. Sa Blue App. Uy, si Lovely nanonood. Frap ba yung iniinom mo? Hindi, black coffee lang to. Black coffee na ice. Pwede ba makipagpa-picture pag pumunta dyan sa radio station, sabi ni Dome? Oo, pwede. Pag may bisita kami, pinapaupo pa nga namin dito. Napadaan lang sa live na In Love pa. Uy, maraming salamat yung mga dumaan ng live natin ngayon. Shoutout natin si Serena. Half Chinoy ka ba, DJ? Pilipino ako. Pilipino. Na may lahing may konting lahi. May konting lahi, no? Hi Maan! Good evening Kim Chino. Napanood na naman kita. Shoutout natin yung mga galing sa radyo na pumunta pa sa live ni Kim Chino. Oy, kung gusto nyo magpa-shoutout, di ba usually, kunwari nasa biyahe kayo, tapos 6 to 9 p.m., di ba? Tapos si Kim Chino naman ang naka-ere. Pwede yun chat nyo lang ako sa Facebook page ko, DJ Kim Chino. Papa-shoutout kayo, di ba? O kaya kasama nyo yung nililigawan nyo, kasama nyo yung kalandian nyo, gugulatin nyo, gusto nyong pangitiin. Diba? Isa-shoutout yan ni Kim Chino. Chat nyo lang si Kim Chino. Kim Chino, nakatutok kami ngayon. Pwede ba i-shoutout mo tong kalandian ko? Sabihin mo sagutin na ako. Pwede yun I-chat nyo ko. Chat nyo ko sa Facebook page ko, DJ Kim Chino. Baka ako pa yung makatulong para magkaroon kayo ng label, diba? Sabihin ko na lang sa'yo, kapag nakatutok kayo, Boy D, hindi naman mahilig kayo mag-coffee shop, di ba? Naka-angkla pa nga yung legs sa'yo. Di ka naman nakikinig na radyo kapag meron ka iba inaatupag. Hindi kasi kita napapanood, Kim Chino. Oh, okay lang yan kapag busy kayo. 'Di ba? Pwede rin. Kunwari na alam mong magkasama yung kabit, 'di ba? Yung jowa mo tapos kabit niya magkasama. Pwede natin ipa-shoutout yan, lagyan mo ng pangalan. Sabihan natin sa ere. Shoutout natin yung jowa ni Maricel na si JR, kasama daw si kabit na si Cecil. Di ba? Mag-ingat kayo mag-ingat kayong dalawang manluloko kayo Pwede, di ba? Pwede niya si Riz. Hi, Riz. Ay, gustong gawin. Naku, Bulgara niyo. Pwede, di ba? Pwede. Shoutout natin yung asawa ni Rona, lasing na raw.
Good evening, Kim Chino. Good evening. Hi, Daniel, Marie Chris, Kay, Sally, hello. Pwede yon Kim Chino. Ikaw pa dahilan kung bakit kami maghihiwalay. Pwede. Kamukha mo yung church crush ko, sabi ni King. Uy, baka ako yun Malay mo ako yun. Ang haba na ng buhok mo. Shoutout natin yung kabit ng jowa ko. Sino ba? Pwede ka bang ligawan, Kimchi? Alam niyo, bakit tinatanong niyo yan? Ang dami na, may mga nagtatanong sa akin, pwede ka ba ligawan? Puro kayo ganyan. Kayo ligawan ko eh. Diba? Hi, Daniel. Uy, nandiyan si Laila. Hi, Laila. Aray ko, pati kabit, pwede shoutout mo. Oh, pwede, di ba? Shoutout natin yung mga kabit. Gandang gabi, Kim Chino. Uy, shoutout natin, nagbibigay ng roses si Kits. Hi, Kits. Maraming salamat sa gifts, Ano bang, pwede ba natin ipang merienda, Boydi? Kapag kumita ba yan, pwede natin ipang merienda. Yung, kunwari, for tonight, di ba? Invite mo lahat ng manliligaw sa'yo sa ayan si Lala. Bakit nandito ka, Lala? Anyway, grab na rin natin opportunity no? Yung mga gustong yung mga, if ever man gustong maging jowa si Kim Chino at gusto makita ako in person, diba? Pwede ko kayo yakapin in person. Ako talaga, hug person ako eh. Bawat makita ko, sinasabi, Chino Pops, Kim Chino. Ay naku, nice to meet you. Niyayakap ko agad. This coming June 20 po, nandyan kami sa Hatid Saya, diba? Wata Wata Festival. May libreng concert kami. Diba? Pwede nyo raw iuwi si Kim Chino. Di ba? Doon tayo magyakapan. This coming June 20, Sabado na yan. Libreng concert. Nandyan ang Naiba Band. Nandyan si Jojo Mendres. Nandyan ang Aegis. Libre lang yan. Pumunta kayo. Nandyan din si DJ Kim Chino. Bigyan ko rin kayo yung t-shirt. Ito si Lala. Minsan ka nalang dumaan. Binubugaw pa. Binugaw pa ako. Bentahan na po ng DJ. Bagsak presyo. Dala niyo chips. Hanapin niyo si Marian o si Lala. I want t-shirt, sabi ni Miss O. Sige, Miss O, bigyan kita t-shirt. Pwede po bang iuwi si Kim Chino? Hindi! Ano iuwi? Ikaw kasi, Lala. Sinasabi mo iuwi ako. Pag ako hinahanap ako na nanay at tatay ko, bigla akong nagkaroon ng pamilya sa San Juan. Diba? Uy, Team Fruit Salad, shoutout natin. And Walkout Gang, always present yan. Shoutout din natin taga Urdaneta City raw siya o sila Maan. Pwede nyo po uwi si Kim Chino, madali ako kausap. Ikaw? Hindi, pwede tayo, pwede. Hoy, ako looking forward ako ma-meet kayo in person. Yung mga taga San Juan dyan na na Chino Pops, mga kabisyo. Punta lang kayo. Gandang gabi, grabe yung tawa mo, no? I want t-shirt, iti-take out ka namin. Sana tambalan kayo ni Bini Aya. Ano ba yun? Sabi ni Lala, iuwi niyo po siya pero may catch kasama po ako. Meron naman pala siya pero... Gandang gabi, Kim Chino. Gandang gabi, mahal. Bakit lahat mahal tawag mo? Ayun naman talaga tawag ko sa mga nakikinig kay Kim Chino, mahal. Huwag kayong mag-alala, mahal tawag. Pantay-pantay kayong mahal ko. Uy, si Icha, hello Icha. Sa FB rin pala may mga nagko-comments. Annalyn, hello, maayong gabi.
Good evening, Kim Chino. You look so great tonight. So minsan hindi ako looking great, ganun. Hi, Geraldine. Ganda gabi, Kim Chino, taga Hong Kong ako. Uy, alam nyo ba na pag-uusapan namin mag-Hong Kong kami, mga radio DJs, parang magbabakasyon kami, punta kami Hong Kong. So kapag natuloy kami dyan, sabihin namin, Hi, Ivy, magandang gabi. Very contagious ang tawa mo. Ikaw lang may gusto. Hindi, lahat kami yon, Boy D. Lahat kami. Lahat kami, magpa-file kami siguro next year. Oo, next year. Kailan ka ba pwede i-take out? Bakit i-take out? Daig pa fast food. Looking hot ka lagi, Kim Chino, sabi ni Liza. Every holiday talaga super hardworking niya ni Kim Chino, sabi ni Boy D. Thank you, Boy D. Alam mo yan. May kamukha ka actor sa Descendants of the Sun. Aabangan naming mga OFW yan, Kim Chino. Naman, sabihan namin kayo. Actually, sa Hong Kong, marami nga nagsasabi. Kapag pumunta kayong Hong Kong, sabi ni Love Radio Manila, grabe ka talaga, Kim Chino. Sobrang bait mo at mapagmahal. Thank you, Love Radio Manila team. Kumain ka na ba, mahal? Di pa nga papadala ba kayo? Papadala ba kayong pwede ka bang i-place order? Uy, yan na naman kayo, nag-overtime na naman tayo, ha? Padala muna bago magbabay. Ay, naglalambing si Boy D. Meron ba magpapadala ng dinner dyan? Uy, maraming salamat sa pang-uutos sa akin. Nandito sila Sunita, sila Jenica, sila Angeli. Hello, maayong gabi. Dami nating Dayo kayo Hong Kong. G, sige. May yakap ka din namin, Kim Chino, sabi. Oo, sure. Name it, padala namin yung dinner mo. 24 chicken lang. Boy D, okay ba sa iyo yon 24 chicken? With listening from Japan. O, kakain kami ni Boy D kapag nagpadala kayo ng 24 chicken. Favorite ko yun. 24 chicken na original. Just in case lang naman. Ganda ng tawa mo, Kim Chino, nakakahawa. Maraming salamat, Maan. Hi, Brian. Watching from Santa Rosa, Laguna, sabi ni Eric. Cheap lang pala kaya namin yan. Mababaw lang yung kaligayahan ko. Ewan ko ba, bakit hindi ako gina-jowa? Low maintenance lang naman akong jowa. Ay, wow! Talagang proactive. Ang bilis maglagay ng... grabe. Talagang proactive ang Boy D kapag merong dinner. Sa mga nagtatanong po, ito na, nilagay na ni Boy D. Gutom pa ba si Boy? Si Boy Dut to, Lala. Ganyan niya kapag naka-live, binababad ako niyan. Minsan gusto niyan matcha, burger, yan. Sa mga nagtatanong, ang bilis. Sa mga nagtatanong, di pa kasi kami nag-dinner alam nyo na, sa mga nagtatanong, dito nyo padala, ito yung address. Sabihin nyo kay Kim Chino, hanggang bukas daw tong live boy. Hindi! Hanggang bukas? Lagi na lang ako overtime, From Madela Quirino, hello. Anyway, mahal, sige na. Ako yung sisibat na, maghanap muna kami ng dedelehensya muna kami ng dinner. Anyway, maraming salamat, mahal. Pag wala overtime, walang padala.
Shoutout muna natin yung mga OFW natin dyan sa lahat ng sa lahat ng bansa. Sa ibang bansa kayo, mag-ingat kayo. Maraming salamat, mahal. Hanggang 9 PM pa naman ako naka-ere sa 90.7 Love Radio Manila. Huwag kayong mag-alala kung papa-shoutout, message kayo sa DJ Kim Chino Facebook page, ha? But for now, bye-bye na muna dito sa live. Maraming salamat. Till our next live. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal?
Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Monica, isa sa mga suki ng programa ninyo. Gaya ng maraming tagapakinig, kayo ang background ko anuman ang ginagawa ko. Napasulat ako dahil gusto ko lang maglabas ng inis. Baka din sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ganito po kasi, gaya ng marami sa atin, umuwi kami ni Papa sa probinsya nitong Undas para dalawin ang puntod ni Mama. Siyempre, nandun din yung mga kamag-anak namin dahil dun din nakalibing ang lolo at lola ko. Kasama yung ibang mga kapatid ni Mama na namayapa na. Kaya naman yung araw na sana ay tahimik, simple at puno ng paggunita, nagmistulang Judgment Day. Dahil ako lang ang galing Maynila at lahat naman sila doon sa probinsya nakatira, hindi magkamayaw ang mga nakakapikong komento at nakakairitang tanong. Pagkakita pa lang sa akin ng matatanda kong pinsan, ang narinig ko agad, "Uy, tumaba ka. Hindi ba pwedeng kumusta o long time no see?" Yung iba naman, "Alam mo parang ang dami mong pimples ngayon." Meron pang, "Nag-beach ka ba? Ang itim mo kasi sobra eh." May pahabol pa na, "Stress ka ba sa trabaho? Nung 1 taon lang tayo nagkita pero ang laki ng tinanda ng mukha mo." Ngumingiti na lang ako ng pilit habang kagatan dila kasi baka kapag sumagot ako, hindi na ako makabalik sa puntod ng nanay ko. Hindi natatapos ang kalbaryo ko doon. Pagkatapos noon, papansinin naman yung sapatos ko o kaya yung bag ko. Maganda daw kasi. Kasunod noon, sigurado daw mayaman na ako. Magkano na daw ba ang sweldo ko? Yung iba naman hindi kumbinsido, bakit daw hindi pa ako na po-promote? Ang tagal ko na sa kumpanya. Tapos may sasabat na mabuti pa daw siguro magbukas na ako ng sarili kong negosyo. Gayahin ko daw yung isa kong pinsan na nagne-negosyo at ngayon nakaangat-angat na sa buhay. Alam mo, hindi ako part ng family to pero natotoxic na ako. Nagagalit ako ng slight. Kung kami, bungkalin mo na yung mga buto ng nanay mo, ilipat mo sa Manila. Correct.
O kaya ako ang gagawin ko sa kanila, gusto ko silang gawing abo. Anyway, kapag tapos na nilang usisain ang kabuhayan ko, love life ko naman. Matagal na daw kami ng boyfriend ko, ba't hindi pa daw kami nagpapakasal? Ang sarap na mga sagutin na wag ng tanong ng tanong kung kailan ako ikakasal dahil hindi naman sila imbitado kung sakali. Pero syempre, smile na lang ulit. Napakawalang modo ko kasi kapag sinabi ko yung iniisip ko. Ay, ganun ba? Wala bang modo pag sinasabi yung iniisip? Sorry na. Diego. Oh, paano yan tayo? Sorry na po. Oo, so wala tayong modo. Patawad sa pagiging walang modo. Tambalang kumikinang, piko na po ako sa kamag-anak naming walang filter sa bibig. Lahat na lang ng gusto nilang sabihin o itanong, biglang binubulalas kahit nakakainsulto na. Ang hirap tuloy dumalaw sa puntod ng nanay ko kapag undas. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay matauhan yung mga taklesa sa tabi-tabi na walang preno ang bibig. Sorry! Sorry! Pasensya po, pasensya. Peace. Oh, Peace. wala po kaming Walang intensyon. intensyon. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Monica. Okay. Monica. Alam mo, ako kunyari hindi ako magsalita. Etong problema ko talaga kita yung may subtitle yung mukha ko talaga. Kita talaga siya. Anyways, para sa akin, you always have a choice. So for example, nitong nakaraang undas, dahil namatay yung tatay ko nung 2019, tapos hindi ako makakapunta no November 1 and 2. So kaming pamilya, nagsabi ako na mas maaga ako the weekend before ako dadalaw, yung mga ganon. So, pwede kasi yun. So, in other words, Monica, there are things that you can control. For example, when will you go there? So, kung tingin mo, nandun sila lahat ng November 1 and every single time na nandun ka, yan ang pinagdadaanan mong stress. Bakit ka pupunta ng November 1? Iwas mo. Kung iwas mo. I mean, gets natin na, syempre, ito talaga yung moment. Pero, kapag tayo po ay dadalaw sa mga mahal natin sa buhay, sa kanilang mga puntod, hindi naman po ito limitado sa November 1 and 2. Correct. Wala pong rule na bawal kang pumunta ng September 3, ng October 8, or ng June 11. Wala. Wala. So kung tingin mo, yung pinagdadaanan mo lagi ay stressful tuwing nagkakaroon ng reunion, huwag mo na ilagay yung sarili mo sa sitwasyon na yan. Kasi sobra nilang taklesa eh. Di wag ka ng di ba parang pag meron taklesang tao, tapos nag-attend ng party mo or pinapunta mo sa opisina mo, hindi mo na imbitahin ulit. Or di mo na papuntahin sa party. Alam mo na. Hindi yung iimbitahin mo siya ulit. Pero pwede siyang makapahamak pa ng mga ibang mga tao. Correct. Hindi na. Oo. So, hindi na. Hindi na. Hindi na. Kasi baka makapahamak ng ibang tao. Katulad nito si Monica, di ba? Napapahamak siya every time eh. Yes. Tingnan mo, hindi siya nag-iisip ng masama. Na, sinasabi mo lang, Monica, na ayoko na magsalita. Pero yung utak mo, ang sinasabi ng utak mo, di ba, gusto ko silang paghahampasin. Sana mauntog sila sa puntod ng nanay ko. If diba? we read between the lines sa mga, yung sulat mo ngayon, nakikita namin kahit hindi mo sabihin, nakikita namin yung mga gusto mong palabasin. Correct. Diba? Na nagagalit ka at naiinis ka. Kaya hindi ka nagre-react kasi baka baka hindi ka na makabalik. Yung mga Kaya ganyan nga, totoo. Tignan mo yung mga ganyan lang, baka hindi na ako makabalik. So, ibig sabihin, may balak ang balatan sila ng buhay, gilitan sila ng leeg, o gripuhan sila sa tagiliran, di ba? Or ako lang nakaisip ng Jegs. Ba namang? Nakakaloko yan, dami ko naisip. Balatan ng buhay. Gripuhan sa tagiliran. Totoo din naman, we share your sentiments. Kasi sino ba naman ang hindi mabubwisit kung ganyan Correct. yung kamag-anak mo? Totoo. Na Malamang lahat na lang pinansin. Malamang may sinasabi pa dyan, ano ba yan, di nyo man nililinis yung pundot, di nyo man lang pinapinturahan. Mga ganon. Oo. Kaya kung sino pa yung may pera, sila pa yung konting ambag pag may ganitong reunion. Di ba? Madaming madaming nakaka-stress ng mga bagay-bagay. Pero ang pwede mong gawin is hindi ilagay yung sarili mo sa sitwasyon na yun. Pwede namang umiwas eh. Correct.
Correct. Pwede ka talaga umiwas. Tingnan mo, bakit may mga ibang taong hindi na nag-a-attend ng reunion? Hindi na umuuwi sa probinsya. Totoo, yan. Or hindi na pumupunta. Kasi natuto na sila eh. Oo. Meron akong isang kaibigan na hindi naman ganyan yung mga kamag-anak na lagi nang sumisita. Pero tuwing umuwi siya ng probinsya, Santa Claus talaga siya. Na talagang ultimo kung pwede lang matanggal yung braces niya sa ipin, hiningi na din. Di ba? Ganon katindi na nagreklamo siya every time, nagagalit siya every time, pero ang hindi niya ginagawa is yung umiwas. Oo. Eh di wag ka na lang pumunta or wag ka Correct. magbigay. Oo. Di Yun ba? lang naman eh. Ganun lang naman. Oo, lumayo ka na dyan kasi alam mo naman, mabubwisit ka lang, di Diba? ba? Maiinis ka, magagalit ka. And baka dumating ka pa sa punto na talaga hindi ka na makapagpigil. Tama. At sabi nga ni Nicole, mabalatan mo sila ng Buhay, buhay. magripuhan sa tagiliran. Hindi ka naman kriminal pero biglang ganun ka na mag-isip. Oo. Tingnan mo, Correct. yung mga thoughts mo are becoming evil thoughts. Hindi ka man makapagbitaw ng masasakit na salita pero dinuraan mo sila isa-isa sa mukha. Wah! Oo, diba? Hok! Ganun may ganun. Para plema talaga. Kasi kung po-po-po, para talsik-talsik lang yung checks eh. Dapat, ganon. May kasamang plema. Galing talaga. Galing tas kaibuturan talaga ng straight from the baga. diaphragm. Oo, di ba? Ganon talaga. Dun talaga galing. Ganon. Di ba? Hindi ka nagsalita pero plenemahan mo sila. Gusto mo plemahan kita, di ba sa iba? Gusto mo dibdiban kita. Oo, eh. ikaw, plemahan. Oo. Yung pagdibdib mo, yung ibibigay mo sa kanila, galing sa loob ng dibdib. Yun yung version mo ng didibdiban mo sila. See? Hindi ka naman ganyang klaseng tao. Ayan. Ganon. Pero on the other hand also, Aha. may learning ka din dito, Monica. What is your learning? Ang learning mo dito is that maaari din namang may katotohanan. Tama. Minsan lang kasi we are afraid to face the truth. Mhm. Na-o-offend tayo sa sinasabi ng iba. Oo. Na-hurt kasi tayo dahil totoo. Mhm. So kunyari, pag Ayan. sinabing may pimples ka, ano ba yan? O Eh, may kaya, pimples ka naman talaga. kung may pimples ka naman talaga at Oo. wala na talagang paglagyan, di ba? Oo. Huwag ka ma-hurt. Correct. Gawa ng paraan. Oo. Oh, 'di ba? Yung mga tipong, halimbawa, matagal na kayo ng jowa mo, tapos kailan magpapakasal. Eh baka naman talaga tanungin mo din kung may balak. Correct. 'Di ba? Yung mga ganon. Meron ka rin namang, there are just some people na hindi lang tama yung tono Oo, nila. wala naman silang plano insultuhin ka o Oo, manakit. wala. Parang They mean well, Oo. pero yung pag-deliver lang talaga nila, Oo. hindi careful. Ganun lang sila. Oo, correct. Ganun lang kami. Ganon. Pero hindi yung para yung ipahiya. masyado kang madurog, ganon. Oo, yan. O tingnan mo yung bisita natin, 'di ba? Sabi ko, bakit ang payat mo? Nagda-drugs ka ba? apir, love you. 'Di ba? Oo. Walang intensyon. 'Di ba? Ano lang talaga, Ayan. talagang sadyang ganon. Correct. Tapos, yun yung sinasabi natin. Eh baka naman pag sinasabing, ang taba mo ngayon. Oo. Last year lang tayong nagkita, tapos ngayon, hindi, ang underlying meaning talaga nun is concerned siya sa health mo. Hindi, meron kasi ibang concept din ng taba eh. Meron kasi pag sinabi mo, Ang yung taba taba is mo healthy. ngayon, parang mas okay ka Oo, ngayon. May mga correct. ganun kasi. May ganon. Totoo. Pero iba din ang kanilang pagtanggap. Oo. Oo. Kasi maaaring, hindi natin alam ang kwento ni Monica, maaaring si Monica kasi nagpapapayat. Oo. Tapos yung effort ka, tapos biglang sasabihan ka na mataba, nakakainis kaya yung ganon. Example ko lang si Riley, yung baby namin na 3 years old, yung sinabihan sa church ng mga matatanda doon, uy, parang tumataba ka na ngayon. Ibig sabihin, maganda yung katawan. Correct. Oo, ibig sabihin, ang ganda ng Pero kinakain alam mo mo. kung sinabi niya sa bahay, ayoko nang mataba. Kasi talaga. pangit. Sino ba kasi yung mga nakikita niya matabang pangit sa paligid? Kaya tuloy ang feeling niya ganon. So yung concept nila ng mataba, iba. Parang iba din doon sa ang nagsabi. ganda. Kasi nga naman, ako nung huli ko nakita si Riley, medyo hindi masyadong malaman. Oo. So kung makikita ko rin talaga siya. So medyo nagkalaman-laman. Oo, masasabi ko rin talaga, uy, mataba ka ngayon na. Pero with a smile. Oo. Hindi lang, mukha lang siguro talaga ako maldita. Kaya kahit with a smile.
Hindi masyadong halatang out of concern. Wala Oo. lang. That's just the other side, Monica, na yan. maaring they are also just concerned. Oo. Hindi lang nila na itatawid ng Oo. tama. Baka taklesa lang din Oo. talaga. It's either of two things Talagang taklesa lang talaga sila, wala Mm. silang care. Or they really care for you, but hindi lang talaga sila soft-spoken. Tama. Hindi lahat ng tao soft-spoken eh. Correct, oo. Diba? Kasi baka pag pinahaba nila, baka sabihin nila isipin nila na nangingialam naman sila sa buhay mo. O parang uy, magpaano ka nga ng pwede ka bang magpa-derma? Ayan. So ang way nila is parang ang dami mong pimple ngayon. Oo. Parang saying na Baka naman gusto mong pa-check up. yan, oo. Kasi ang gusto talaga nilang sabihin, ang huli ko na balitaan na maraming pimples, may hormonal imbalance pala, mga Oo, ganon. Tama. Ang dami nating parang naubos na yung oras natin Correct. sa radyo. Salamat na marami. Basta Monica, learn from it. Ayan. Learn from it and there are things that you can control. Tama. Yun lang yung punto namin dyan. Pwede mo kontrolin yan. O siya, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama. And now, it's time. Hindi, mali. Hindi pa si Rocky. Nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programang Chini Talks. Usamang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Akala mo secret files na, no? Malapit na si Rocky. Shoutout natin si Rocky Terra kung na bumabiyahe siya ngayon. Nasaan ka na? Anyway, mahal. Di ba nga sabi ko kanina, usapang no-label relationship tayo, pero parang nafo-fall ka na. Parang gusto mo i-level up. Ngayon, bibigyan kita ng tip, di ba? Para at least from no-label, magkaroon na kayo ng commitment o di kaya matawag mo na siyang jowa. Wow! Ibibigay ko ang 3 tips paano i-level up ang no-label relationship. Diba? O, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal. Unang tip para i-level up ang no-label relationship, definitely, tanungin mo, alamin mo kung pareho kayo ng intensyon. Diba? Marahil sa una, ang intensyon niya ay pastime. Intensyon niya panawid uhaw. Pero as time goes by, nararamdaman mong parang merong possibility na maging kayo. Definitely, tanong mo. Anong intensyon? Diba? Kung pareho ba kayong goal na magkaroon ng serious relationship, tapos sinagot niya oo, definitely it's a sign. It's already a sign na pwedeng maging kayo. Diba? Yabang mo, ha? O ito, mahal, pangalawa, sabi ko naman kanina, para i-level up, syempre tinanong mo na, tapos sinabi niyang oo, pwede, may posibilidad. Definitely, it's time for you para magkaroon ng honest conversation with him or her. 'Di ba? Para hindi tayo aasa-asa sa mga mixed signals na 'yan. Pinaparamdam na special ka, pinaparamdam na may possibility maging jowa kayo. Hindi, pag-usapan nyo na, 'di ba? Tanungin mo, saan mo ba nakikita na papunta tong meron tayo? Tanungin mo na agad, 'di ba? Kapag sumagot na, ay nakikita ko na parang may possibility maging magjowa tayo. And as time goes by, I wanna build a life with you. Wow! Yabang! Pwede, no? Pwedeng i-level up. From no label, pwede na maging kayo. Oh, eto pa, pangatlo't panghuling tip para i-level up ang no label relationship. Of course, that would be the time para kilalanin ang isa't isa. 'Di ba? Marahil iba yung mga description eh. Iba yung mga nakuha mong information sa taong no label relationship ang meron kayo. To stepping up
to having a commitment. Diyan napapasok ang transparency, diyan napapasok ang honesty, diyan napapasok ang family, di ba? Future plans, para malaman nyo na rin kung compatible kayo. Di ba? Pag-usapan na natin, laliman na. Kumbaga sinagad nyo nga eh. Hindi, sinagad nyo nga yung fun eh. Sinagad nyo nga yung pagde-date nyo eh. Now is the time para isagad on a different manner. Ano sagad? Isagad ang pagkilala sa isa't isa. Yun ang ibig sabihin ni Kim Chino. 'Di ba? Get to know with each other. Knowing na pwede pala eh. Knowing na pwede pala maging kayo. Pwede mong maging jowa. 'Di ba? Para at least aligned kayo in the near future na maging kayo, 'di ba? Aligned kayo sa goals nyo. Aligned kayo na gusto nyo patagalin yung relasyon, gusto nyo ng label, at ayaw nyo na ng tikim-tikim pa. Diba? Pwede nyo na tawagin na, pwede nyo na tawagin na jowa, and as time goes by, na talagang seryosong relasyon, pwede mo nang tawaging asawa ko. Parang kailangan ko ng lambing mo. Pwede bang makaisa o di kaya magbembangan tayo? Diba? Sarap na ikwento niyan from no label relationship. Nagkatuluyan kayo bilang mag-asawa at nakabuo kayo ng pamilya together. Congratulations kung meron mga ganyang produkto Anyway, shoutout natin yung mga nasa no label relationship na gusto ng seryosohin. Good for you. At katulad kong single, good for us na wala pa tayong iniintinding ganyan. Kasama ako dyan. Anyway, oras na pala para ako yung magpaalam, pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang dito ka lang. Ino-nominate kita ng 2 points. Ay, hindi pala to PBB. 2 points kay Kim Chino kasi alis na siya. At huwag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye, mahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!